Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas. Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas. Hanap mo ba ay unwind ventures? Tara nang mamangha sa mga tanawin. Ano man ang iyong travel goals? Dadalhin namin kayo. Sa unwind ventures at saya. Dito lang sa Wow Biyahe. Kaya wow, di ba? Abangan dito lang sa Millennial Online. Ikaw ba stress? O may dinaramdam? O gulong-gulo ang talaga isip mo? Tumutok lamang at panoorin dito sa Millennial Online TV. May tuturo po ko sa inyong isang paraan upang maibsan at mabawasan niyang problemado ninyong pag-iisip. Ito ay ang Tai Chi Learning Series. Sana po tumutok po kayo at abangan niyo po kung Sabado po ng umaga yan. Dito lamang po sa Millennial Online TV. Salamat po! Ikaw ba'y nag-iisa? Nalulungkot? Dahil iniwan at ipinagpalit? Niloko ng iyong minamahal? Kung ngayon, i-type sa inyong mga cellphone, Facebook o YouTube man ang Millennial Online TV. Dahil nasa Millennial Online TV na ang online haralista ng bagong milenyo, si Randel Villados. Naninigas ang aking katawan kapag umikot ang plaka. At haharanahin kayo ni Randel ng iba't ibang awitin para maibsan ang inyong inip at kalungkutan kahit nasaan man kayo. Hanggang sa tumanda. Come on! Kung tayo'y matanda na, sana'y di tayo magbago. At pwede rin kayong makiduet kay Randel tuwing Sabado ng hapon. Tutok na
Tawag na mga milenyo. Araw-araw ikaw ang gusto kong kasama. Buhay ko'y kumpleto na tuwing nandito ka sa tabi ko o aking giliw. Mga katropa, tunghayan ang kusinero ng bagong milenyo, si Kuya G, at ipagluluto niya kayo ng masasarap na putahe ng pagkain. At para matuto kayo kung paano ito lutuin na pwede mong ihain o ipagmalaki sa iyong mga kaibigan o kamag-anak. Kung ngayon, samahan natin si Kuya G, si Hener Arriesgado, at ituturo niya kung paano lutuin ang mga masasarap na putahe ng pagkain dito lang sa kusinero ng bagong milenyo. Live dito lang sa Millennial Online TV. Tutok na mga katropa. Barangay, pangunahing unit ng pamahalaan lokal kung saan dito pinag-uusapan ang bawat sigalon ng mga residente ng bawat barangay. Dito rin pinag-uusapan ng mga piling halal na opisyal na barangay ang mga proyekto para sa kanilang barangay. Kumustahin natin ang panunungkulan ni Kapitan dito sa Dalo Barangay sa Millennial Online TV Worldwide, ang katropa ng bawat barangay. At tinatapos ang ating pagpupulong. Maraming salamat po sa inyong pagdalo at tapos na po ang ating session. Enjoy na po tayo. Talakayin, rebisahin, opinyon, palawakin, aksyonan. Kasama si Rosel Lopez, ang inyong katropa, dito lang sa Millennial Online TV. Ang katropa mo sa pagbabalita. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Uva Ursity na hindi basta ordinaryong tsaa gaya ng sa iba. Dahil sa taglay ng Uva Tea, ang antibacterial, best natural antibiotic, gout, arthritis, neutralizes acidity, prostate problem, gives extra energy, improve stamina, boost the immune system, fight cancer cell, reduce bad cholesterol, normalize blood sugar level, detoxify toxins, infection ng bladder at kidney infections. Naghahanap ba ng mas safe at natural organic herbal na makakatulong para sa mga nararamdaman? O worried pa dahil hindi safe sa labas dahil sa sitwasyon ngayon? Worry no more! UVA Ursi Tea is the answer! The #1 medicinal tea in the Philippines by Best Venture for Beauty, Health, and Wealth. Hindi lang basta tea dahil talagang makakabuti para sa iyong kalusugan. Helps to boost immune system, reduces blood cholesterol levels, helps to normalize blood sugar levels, detoxify toxins, helps to reduce the level of stress and anxiety, at makakatulong para sa mga nararamdaman tulad ng mataas na uric acid, kidney stones, high blood pressure, UTI, at marami pang iba. Approved by FDA, kosher and CCOF certified, 100% organic, proven and tested, and no side effects. Be healthy and live life to the fullest with UVA Ursi Tea. Now available in selected branches of Mercury Drug, selected pharmacies and supermarkets nationwide. For more details, please contact 0915 308 4112. Other studies revealed that Yuba Ursi also prevents hyperacidity and peptic ulcer by inhibiting the growth of what we call
H. pylori or Helicobacter pylori, which has been found to be the most common cause of peptic ulcer. So meaning, if you take a regular glass of this uva OCT, then what happens is that if you're suffering from hyperacidity, chances are you will improve and neutralize the excessive acids in the body, particularly in the stomach, that will help prevent you from getting into severe hyperacidity and later on develop peptic ulcer disease. Ako po si Carolina Lopez, 35 years old. Pinanganak po ako sa Legazpi City, pero sa ngayon ako po ay kasalukuyang naninirahan sa Kainta, Rizal. Graduate po ako as a Bachelor of Secondary Education. Nagtuturo po ako sa loob ng 3 taon sa isang private school. Pero dahil nga sa medyo mababa yung sahod, naisipan kong lumipat sa isang call center. Habang nasa call center ako, umatake itong aking karamdaman na tinatawag na psoriasis. Almost 16 years na siya, pero this past August, siya umatake ng malala na kung saan halos hindi na ako makakita, makalakad, hindi ko na magawa yung mga pangkaraniwang gawain lamang sa bahay. Isang kapatid ko sa member ng Best Venture. Nirekomenda niya ito sa akin. Pero, noong una, hindi ako naniniwala. Sinabi ko sa sarili ko, ini-insist niya pa rin na gamitin ko. So, sabi ko sa sarili ko, wala namang mawawala kung susubukan ko. Then, ito na nga, binigyan niya sa akin si Uva tea, at ang grape seed. After 1 month kasi, hindi nga 1 month 1 week, nakita ko na kagad yung pagbabago. Then, kinontinue ko siya kasi sabi ng ate ko, kailangan daw matapos ko yung, maubos ko yung isang box ng grape seed at saka ng tea. Which is, nung after 2 weeks na natapos ko siya, doon ko na talaga nakita yung sobrang ganda ng epekto. Nakikita mo yung pinkish na yung mukha ko, sobrang kinis ng balat, na halos pinagtataka na ng mga kapitbahay namin na ano daw ba yung ginamit ko. Na kahit sila nagulat dun sa pagbabago sa katawan ko. Kasi lumalabas ako ng bahay na kasi nakatalong ko talaga. Matalagang nakalabas sa akin. Kaya masasabi kong sobrang effective talaga. Ngayon, ang tinitake ko na lang ay yung grape seed. Yung tea, bira na lang siguro every other day. Hindi na siya yung araw-araw. Kasi nakikita ko na yung minsan na hinanapan ko yung katawan mo kung may lumalabas pa bang mga red spots, mga ganyan. Pero sa ngayon wala na eh. Proud ako na nakilala ko si Best Venture. Ako si Carolina Lopez, 35 years old. Sa ngayon po ay isa akong masasabi kong psoriasis survivor dahil sa Best Venture. Sa mga katulad ko po may ganitong karamdaman, nire-recommenda ko po ito sa inyo na inyong subukan, baka sakaling makatulong sa inyo. Sapagkat sa paggamit po ng Best Venture, wala po itong side effect. Wala kayong mararamdaman na kahit anong side effect sa inyong katawan. Ang makikita nyo lang ay yung paggaling. Yun lang po. Lahat ng yan, mga katropa, ay nasa uva or city, ang tsaa para sa bagong milenyo. Inom na, mga katropa. Araw-araw ikaw ang gusto kong kasama. Yun, salamat Joshua. Maraming salamat sa iyong palakpak, masigabong palakpakan. Siyempre, kumain kami ni Joshua. Na ang dati kong pangarap. Okay mga kaibigan, oras natin alas 4:49 po ng hapon, Philippine Standard Time. At siyempre, sa inyo na
ang programang talakayin, rebisahin, opinyon, palawakin, aksyonan, tropa. Siyempre, ako pa rin ang inyong kasama, kajaming, kakosa, kabarangay, katropa, Rosel Lopez. Salamat ulit, Joshua, sa palakpak. Panay palakpak mo, ha? May kakain tayo ulit, ha? At siyempre po kasama ko sa technical side, si Joshua Sumulat Baltao. Ang ating pong technical engineer at siyempre kaalis lang po kanina lang ng ating audio engineer, no? Si Josar Lasin. Dahil kanina po ay kinabit ni Josar yung pong ating isang equipment, no? Para mas lalo daw gumanda ang ating tunog. Gumanda ba ang tunog, Joshua? Baka mamaya lalo tayo nagtunog lata. Abay kayo na po magbigay ng feedback kung maganda po ang audio. Kamusta po ang audio natin? Ano po masasabi niyo sa audio? Okay, so mga kaibigan, maulang hapon po sa inyo at mamaya aalamin po natin sa DOST Pag-asa ang lagay ng panahon, yung Bagyong Lani. Nasa na ba si Bagyong Lani? Patuloy pa ba siyang hahagupit dito sa Metro Manila at sa ilang kalapit lalawigan? Mamaya malalaman natin yan. Yan ang hirap po, no? Kapag meron tayong bagyo, no? Siyempre, kapag may bagyo, unang-una, madidiskaril ka, madidismaya ka, maiirita ka. Bakit? Meron kang lakad na hindi ka makalakad ng maayos dahil muulan, di ba? Mahirap sumakay kung wala kang sasakyan. At kung may sasakyan ka naman, nahandyan yung mga baha. So, iwas dito, iwas doon, hahanap ka ng lugar, hahanap ka ng lulusutan na hindi mababasa o hindi lulubog yung sasakyan mo. Kaya si Joshua daw ho, nagbabalak bumili ng chopper. Para daw kahit may bagyo, wala siyang po problemahin sa baha at wala rin siyang po problemahin sa traffic. Ako'y liligaya. At syempre mga kaibigan, mamaya din ay panoorin natin kung paano nag-file ng COC at nagbigay ng mensahe si Senator Bongo, no? Dahil nga po ay umatras at hindi na po tatakbo ang Pangulong Rodrigo Duterte bilang Vice Presidente po ng ating bansa. Pero bago yan po, mamaya batiin muna natin yung ating mga tropa peeps, yung ating mga kakap, yung ating mga kabarangay, yung ating mga katropa, no, na laging nanonood, nakatunghay dito pa rin sa programa ng Millennial Online TV, syempre, ang Tropa. Syempre, unahin na natin yung nakita ko sa aking monitor, si Cap Ronaldo Tuason ng Wanted Bagong Bayaning Maglilingkod. Yan po si Cap Ronnie o si Cap Ronald Tuason. Ayan, magandang hapon sa iyo, Cap Ronald. At ganyan din si Ryan Rubio Gonzales, no? Magandang hapon sa iyo, Ryan. At welcome sa programang Tropa. Nanonood yung ating kasama, yung ating kaibigan na talaga naman ngayon asensado na. Dati nating kasama ito na nagpo-program dito pero ngayon hindi na ho nagpo-program. Hindi ko alam kung bakit. Si Brian Anyosa. At gayon din si Joel Cabusora Regindin, buhat po sa lalawigan ng Ilocos Sur. Sabi niya ikauwi niya lang galing po sa trabaho pero after noon, manonood muna daw siya siyempre ng Tropa bago magpahinga. Salamat sa iyo, Joel. At siyempre yung ating kaibigan po buhat po sa lungsod ng Malabon, si Ma'am Risa Sapanta. Kamusta po, Ma'am Risa? Ano ba ang iyong nilutong tanghalian, ulam at merienda? At syempre gayon din si Miss Jackie Adahar, no, ang ating katropang licensed massage therapist, no, isang LMT ng Lunas Herbal. Si Miss Jackie talaga namang iyan ay simpatika. Kung sa lalaki may simpatiko, si Miss Jackie Adahar ay isang simpatika, no? At syempre yung kanyang katandem sa Lunas Herbal simpatiko syempre si Sir Jojo Revilla. At syempre, meron din katande, meron din katumbas na simpatiko si Sir Jojo Revilla. Yung ating katropang barangay kagawad ng barangay Tugatog dyan sa Malabon. Syempre, walang iba kundi si barangay kagawad Sunny Dadad Pineda.
Kanina kagawa, di ka na namin nahintay ni Joshua dahil nagmamadali kami dahil nga yung aming audio engineer ay gagawa dito sa studio. Pero okay na, nailagay na, naisalpak na yung equipment at kumpletos recados na, no? Konting-konti na lang konting kembot na lang. Talagang ang Millennial Online TV ay full blast na. Di ba, Joshua? Siguro mga ilang tulog kaya, Joshua? Siguro mga isa, dalawang tulog. Kasi depende ho yan. Kasi yung aming IT engineer, abay may lahihong Indian. Diba, Joshua? Kasi sabi niya, pupunta raw siya ng linggo. So, hindi natuloy ng linggo at sabi, Lunes daw ng umagang-umaga. Natapos na Lunes, may Martes na ngayon. Ano tawag natin doon? Di may lahing Indian. Tama ba yun, Joshua? Tama raw, sabi ni Joshua. Okay mga kaibigan, alas 4:55 na po ng hapon, Philippine Standard Time. Tuloy-tuloy lang tayo, no? At kayo patuloy na nanonood, nakikinig po siyempre dito sa Millennial Online TV. At siyempre ako yung kasama, Rosel Lopez. Ayan, yan po ang sabi sa atin, no? Talaga naman, teka muna, ha? Ayan. Ayun, humina yung audio natin. Hininaan mo yata, Joshua. Ikaw talaga, oh. Ayan, hindi na ako sinagot ni Ma'am Risa sa panta ko ano merienda niya para patakbuhin ko sana dyan si Joshua para makakain kami ng merienda mo eh. At si Miss Jackie Adahar, ano ba niluto mong lunch kanina, Miss Jackie? At sigurado masarap yan. Alam niyo ito si Miss Jackie, she loves cooking, no? Ang pagluluto, siyempre po, ang pagluluto mga kaibigan, para maging masarap at malinamnam, kailangan may kasamang love. Kailangan may kasamang ngiti, at kailangan habang nagluluto ka, kumakanta ka. Yan po ang sinasabi ng mga chef, ng mga lola-lola natin, nung araw na pagka nagluluto, kailangan may kasamang kanta. Ewan ko lang to si Joshua kung marunong magluto. Marunong magluto, Joshua? Kahit itlog na prito? Yan sabi ko. Ayun na sinasabi ko. Sabi ni Joshua ni Ma'am Risa, close daw siya ngayon. Rest muna. Pahinga muna. Sige, okay lang. Aba, nanonood sa atin yung ating kaibigan po na Chief ng Police Community Relation ng Hagunoy PNP. Diyan po sa Bulacan, no? Hagunoy, Bulacan. Walang iba kundi si Police Senior Master Sergeant Randy Reyes. At syempre yung kanyang kasama doon, si Police Corporal Rapi Ryan Ramos. At syempre yung kanilang encoder na si Kiana de la Cruz, na anak po ng ating katropa, ng ating kaibigan na si Edlin de la Cruz, na yun nga lang po ay namayapa na, no? At sabi naman sa atin ni Joel Cabusora Regindin, bawal na kasimangot, idol. Abay, siyempre, kailangan ngingiti. Tignan mo si Joshua, lagi nakangiti. Kahit nga wala nakakatawa, nakangiti ito di ba? Minsan nga, naiisip ko, bakit lagi nakangiti? Di ba? Ay, hindi, biro lang. Kaya si Joshua ho kasi masayahin ho ito. Kaya ito hindi nyo makikita, sisimba ko lang muka. Tama si Joel Cabusora Regindin. Kamusta na ba dyan, Sir Randy? Chief Randy, yung pagpapiling na COC, meron bang marami na ba nag-file? At kumusta ang seguridad? Okay ba ang seguridad dyan po sa may banda ng Comelec nyo dyan sa Hagunoy? Alam ko kapag kaganyang filing of candidacy, kailangan nakakordon din po ang ating kapulisan, no? Para in case, kung may mangyayari na aberya, abay nandiyan kagad ang ating otoridad para sa peace and order. Hindi nyo masasabi, minsan po may eleksyon na mayroong mga hotspot, minsan may nangyayaring magpapail pa lang, meron pong yung nangyayaring ambusan, di ba? So, hindi natin sisiguro, kaya dapat po well secure. Ayun, nasabi ni Sir Randy, well secure. Ayan, good. Palakpakan natin po, taga Hagunoy. Yan po sinasabi kong ating mga kapulisan na kung ano yung sinasabi ni Chief PNP General Guillermo Eliazar, ay yun po ang dapat gawin ng ating kapulisan, no? Ika nga, duty first, before
Alam nyo na yon. Basta't nandito ka, ako'y liligaya. Dahil sa'yo. Aba, syempre, binabati rin natin yung aking cousin, ha? Ito yung pinsan ko po. Akala nyo, media lang, may Lopez. Hindi po, meron ding pulis na Lopez. Marami pa. Ha? Binabati po natin yung aking pinsan na magandang lalaki na kamukha ko at katulad ko, si Police Lieutenant Ricky R. Lopez. Kita mo, Joshua? Lopez, ha? Ng 418, siya ang 418 Commander ng Antipolo, Rizal. Diyan po to sa lalawigan ng Rizal, may pinsan. Ako'y madalas dyan sa lalawigan ng Rizal, partikular. Diyan ako madalas sa Cainta, sa Taytay, at sa Angono. Minsan sa Binangona, napupunta ako dyan. Kaya ako'y napupunta dyan. At ako'y pag napupunta naman ng Antipolo, doon sa may Mambugan, no, yung kasama kong taga-radio, taga-DCME, ay taga dyan sa Mambugan, si Neil Miranda. Okay pa-shoutout sineshout ko yung aking pinsan, si Police Lieutenant Ricky Lopez, na nakatalaga po o naka-assign sa 418 at siya po ang commander dyan sa Antipolo, Rizal. Abay, Chief PNP, Sir, General, abay itong pinsan ko, misa may ibubulong ako sa inyo. Pero hindi pa ngayon. May tatapo silang isang legacy, ika nga yung aking pinsan, at saka ako idudulog sa inyo. Ako'y sana'y huwag mapahiya sa inyo. Dahil pag ako'y napahiya sa inyo, wala akong magagawa. Di ba? Tama ba yan, Joshua? Wala akong magagawa, di ba? Talagang ganon. Nandito ka, ako'y liligay. Pare, mamaya tayo mag-usap, paring Leo K. At ako'y naka-onboard ngayon. Mamaya tayo mag-usap, okay? At shout out daw sa pare kong lonely, alay, someday happy ka na. Ikaw talaga, pare, oh. Okay, ayan, binati ko na yung aking pinsan, ha. Talaga naman itong pinsan ko, abay, alam nyo mga kaibigan, ito po'y simpatiko rin, ha. Tulad namin ni Joshua. Anging inspirasyon at basta't nandito ka, ako'y liligaya. Okay, alas 5:01 po ng hapon, Philippine Standard Time. At ngayon po, teka muna Joshua, batiin muna natin dahil nagbe-birthday pala, ha. Unang-una, batiin natin si PIDEA Director General Wilkins Villanueva. Abay, nagbe-birthday pala yung kaibigan natin. Alam nyo, ito pong si DG Wilkins Villanueva ay kasama ko na po ito. Siya po ay NMRO pa lang, hindi pa ho siya ang Director General ng Philippine Drug Enforcement Agency. No? Nagbe-birthday po siya at nagbe-birthday din si Barangay Chairman Chris Feliciano Tan ng Barangay Arcumbato dyan po sa Valenzuela. Okay, Pepe, kantahan muna natin. Kantahan muna natin ng happy birthday itong ating mga kaibigan. Happy birthday po. At syempre, sa lahat po na nagbe-birthday ngayong araw na ito, kahapon at bukas ay happy birthday sa inyo at many more birthdays to come at God bless po sa inyo lahat. Ito po. Ayan, happy birthday po sa lahat na nagbe-birthday po ngayong araw na ito at nag-birthday kahapon. At syempre po yung magbe-birthday bukas, yan magbe-birthday bukas, happy birthday po sa inyo. At sana'y marami pang birthday sa piti nyo. At kung kayo po'y magpapadala ng handa nyo, abay bukas po ang Millennial Online TV. Tama ba yan, Joshua? Okay, yung mga nagbe-birthday, yung mga may handa, Chairman Feliciano, pwede po kayong Kapitana Chris, pwede kayo magpadala rito sa amin sa studio. Marami naman kayong mga tanod dyan, abay wala akong problema. At kukunin po ni Joshua yan doon sa baba. At sabi naman po ni Ma'am Risa Zapata, correct, pag nagluto, kailangan may kasamang ngiti at buong pagmamahal para ganahan sa pagluluto
at maganda ang kalabasan. Yun ang sinasabi ko. Kasi po, yung aking lola nung araw, nung buhay pa ho, kapag ka nagluluto, lagi hong masarap ang luto niya. Sabi niya, kailangan, kapag nagluto ka, kailangan nakapokus ka, may kasamang ngiti, yon para siguradong ang kalalabasan ay masarap po na putahe. At siyempre po, siyempre, yun naman sa mga merienda, marami naman diyang mga nagluluto ng merienda, abay, talagang ganon. Ha? Talagang ganon. At sabi naman sa atin ng ating katropa rin na si Miss Jennifer Trono, ng Golden Hand Facial and Wellness Center, ganun ba lagi? Ganun ba lagi? Pa naman akong, lagi naman daw siyang, palagi pa naman akong nakasimangot. Abay, kanya-kanyang estilo yan. Kumusta na ba yung iyong spa? Yan ba'y gumagana na? Open na ba? Meron na bang mga kliyente? Kung wala pa, abay, testingin daw namin ni Joshua kung mahuhusay ang mga kinukuha mo mag-facial dyan para makapagpa-facial si Joshua. Dahil si Joshua ay haharap na sa camera to. One of these days na nagsimula na si Joshua at sa mga susunod, kasama na to sa mga coverage. Actually, naisama na ko na si Joshua dyan sa coverage dyan sa Bulacan, no? Kay Kapitana Mila Lakap ay talaga namang at least natuto siyang kumuha kung paano. Tama ba yun, Joshua? At sabi naman ni Miss Jennifer Trono, now accepting home service daw ang Golden Hand Facial and Wellness Center. Ayun. Yun daw pong gusto magpa-massage, gusto magpa-facial, etc. whatsoever, ay pwede kayo magpa-home service, no? Yun nga lang, kung tatanong nyo, kung pwede kayo tumawag si Millennial para malaman nyo yung presyo, no? Para pagdating nyo dyan, nung ating pupunta dyan sa inyo na magsa-service, kinakailangan, nakapalit na yung pera nyo, nakabarya na. Mamaya, tsaka pala kayo magpapapalit Di ba, Joshua? Tapos, uutusan nyo yung pinsan nyo, yung kapatid nyo, papalit mo ka, ika ito. Mas maganda yung pagdating dyan. Kung halimbawa po, ang pa-facial is 500. May kailangan, meron na kagad na naka-ready na pera dyan na 600. Joshua, bakit 600? Siyempre, 500 yung bayad, yung 100 tip, di ba? Tip yun. Okay, alas 5:07 na po ng hapon mga kaibigan. Abay, alamin natin po sa DOST Pag-asa ang lagay ng ating panahon. Ano ba ang kalagayan ni Lani? Yung bagyong Lani, nasa na ba siya? Tayo ba'y talaga pang sasalantayan hanggang kailan? So alamin po natin sa DOST Pag-asa. Magandang umaga, narito ang latest update natin sa bagyong Silani at ang magiging lagay ng ating panahon. Patuloy ngang kumikilos ang bagyong Silani patungo dito sa may bandang northern portion ng Palawan. At kaninang alas 4 ng umaga, ito ay tinatayang nasa layong 90 kilometers na lamang ang layo northwest ng Cuyo, Palawan. Taglay ni Lani ang lakas ng hangin na umabot hanggang 45 kilometers per hour malapit sa gitna nito at yung pagbugso naman ng hangin aabot hanggang 55 kilometers per hour. Ito ay inaasahang kikilos sa direksyong northwest sa bilis naman na 25 km per hour. Sa ngayon, warning signal number 1 nakataas pa rin sa southwestern portion ng Romblon, southern portion ng Oriental at Occidental Mindoro, sa northern portion ng Palawan kasama ang Calamian at Cuyo Island, sa lalawigan ng Antique at sa western portion ng Aklan. Ngayon, ano nga ba inaasahan natin sa mga lugar na may warning signal bukod pa sa ibang bahagi ng ating bansa dahil sa bagyong Silani? Yung mga pag-ulan na dala ni Lani inaasahan katamtaman hanggang sa malakas sa Palawan kasama ang Calamian at Cuyo Island. Samantala mahina naman hanggang sa katamtaman, minsan may kalakasang pag-ulan, asahan din ngayong araw sa Metro Manila, Western Visayas, Bicol Region, Calabarzon, sa Central Luzon at sa natitirang bahagi ng Mimaropa. Paalala lang po sa mga kababayan natin, dun sa mga areas sa may warning signal, maging alerto pa rin sa mga posibleng pagbaha, lalong-lalo sa mga low-lying areas at saka yung mga komunidad na malapit sa tabing ilog. Mag-ingat din sa posibleng pagguho ng lupa, lalong-lalo po sa mga komunidad na malapit naman sa mga paanan ng bundok. Maging alerto pa rin
patuloy na mag-monitor sa 3-hourly update ng PAGASA at patuloy nga magpag-ugnayan sa kanilang lokal na pamahalaan at disaster reduction managing officers para po sa mga disaster preparedness and mitigation measures. Samantala, ang hangin naman na dala ni Lani, inaasahan na posible magdulot ng up to very light damage sa mga structures and vegetations sa mga lugar na may warning signal number 1. Ganun pa man, habang nananalasa po sa inyong lugar, paalala po, as much as possible, stay indoors po. Ang malakas na hangin na dala ni Lani at yung may kalakasang northeasterly winds ay magdudulot nga ng generally katamtaman hanggang sa maalong karagatan sa buong bansa. Paalala rin po, no, sa mga karagatan sa paligid ng mga lugar na may warning signal, bawal po muna pumalaot ang anumang uri ng mga sasakyang pandagat. Sa latest forecast track base sa Tropical Cyclone Bulletin ay pinalabas nga ng PAGASA ngayong alas 5 ng umaga, makikita natin ang inaasahang pagkilos ni Lani sa susunod na 2 hanggang 4 na araw. Bukas ng madaling araw, ito ay inaasahan ng patuloy ng lalayo sa kalupaan ng ating bansa, 425 kilometers west ng Cavite City. Sa darating naman na Huwebes ng madaling araw, ito ay nasa labas na ng ating PAR sa layong 760 kilometers west ng Iba, Zambales. Sa Biyernes ng madaling araw, sa layong 870 kilometers west ng Northern Luzon. At sa Sabado ng madaling araw, sa layong 1,110 kilometers west ng extreme Northern Luzon. So makikita natin sa forecast track, posible pala na bukas din ay tuloy na itong lumabas ng ating area of responsibility. Subalit bago po ito lumabas ng PAR ay posible rin itong maging isang ganap na tropical storm, although malayo na sa kalupaan ng ating bansa. Para naman sa ating extended weather outlook dito sa Metro Manila, asahan pa rin yung maulap na kalangitan, mga pag-ulan at ilang pulupulong pagkidlat at pagkulog sa darating na Miyerkules at Huwebes, then gradual improving weather pagdating ng weekends. Pares din po sa Baguio City, maulap, may mga pag-ulan Wednesday and Thursday, improving weather sa darating na weekend. Samantala sa Legazpi at Cebu, maulap pa rin na may mga pag-ulan sa darating na Miyerkules, then magkakaroon na ng improving weather condition pagdating ng Huwebes hanggang Sabado. Sa Metro Davao naman, simula Miyerkules hanggang Sabado ay asahan nga yung mainit at medyo malinsangang panahon maliban lang sa mga ilang pulupulong dagliang pag-ulan, minsan may mga kasamang pagkidlat at pagkulog, lalo na sa dakong hapon o gabi. At ang ating mga forecast product ay makikita rin po sa ating official website, no? bagong.pagasa.dost.gov.ph. Abangan po ang 3-hourly update ng PAGASA hinggil sa bagyong Silani. Ang susunod ay mamaya namang alas 8 ng umaga. Yan muna ang latest mula dito sa PAGASA Weather Forecasting Center. Ayon, maraming salamat DOST PAGASA. So ayan mga kaibigan, makakaranas pa rin tayo ng mga pagulan at yung pong merong mga warning signal ay mag-ingat po tayo dahil po yung bagyo at hanging dala, ulan at hanging dala ng bagyong Lani ay pwede pong makapinsala, no? Kaya sumunod po tayo, no, sa advisory ng PAGASA para po maiwasan yung pong ikapapahamak ng bawat isa sa atin, lalo na po yung mga mangingisda, no, dyan sa mga dalampasigan. Master of the Bass. Okay, alas 5:12 na po ng hapon mga kaibigan, Philippine Standard Time. Abay, tuloy-tuloy tayo. At syempre, bago tayo magpatuloy, bago natin panoorin, panoorin muna natin, Joshua, ha? Dahil po si Pangulong Rodrigo Duterte ay hindi po tumuloy sa pagpapile ng kanyang Certificate of Candidacy bilang Vice President po ng bansa, bagkos ay si Senator Bongo. So alamin natin, panoorin natin ano naging mensahe, ang talumpati ni Senator Bongo, no? At siya ang nag-file ng candidacy bilang Vice President ng Pilipinas. So Joshua, panoorin natin. Ladies and gentlemen, we have, of course, President Rodrigo Roa Duterte and Senator Christopher Bongo. May we ask Senator Bongo for a message? Good afternoon. Given that President Rodrigo Duterte decided to withdraw his acceptance of nomination, I am here to take on the challenge as the PDP's vice presidential candidate na pagdesisyonan kong tumakbo bilang vice presidente sa darating na halalan
upang may pagpatuloy ang mga magagandang programa at tunay na pagbabagong na umpisahan ni Pangulong Duterte at sisikapin nating dagdagan pa ang mga ito. Una sa lahat, walang tigil dapat ang kampanya natin kontra illegal na droga, korupsyon at kriminalidad. Ang taong bayan na po ang humusga kung mas ligtas ba sila ngayon ang mga anak nila at walang pangamba dahil sa mga kriminal at adik. Hindi dapat masayang ang mga nasimulang ito, kung kaya't sa susunod na 6 na taon ay sisikapin nating maproteksyonan ang buhay at kinabukasan ng ating mga anak. Ang ganda na sana ng takbo ng ating ekonomiya at ng Administrasyong Duterte kung hindi lang tayo tinamaan ng krisis. Sisikapin nating maibalik sa normal ang ating pamumuhay at muling maihahon mula sa hirap ang ating mga kababayan dahil dumami ang nawalan ng trabaho at nagugutom. Upang makamtan ang layuning ito, palalaguin natin ang mga oportunidad pangkabuhayan sa bawat sulok ng bansa, susolusyonan natin ang hirap at gutom dahil importante na maalagaan ang tiyan ng bawat Pilipino. Sisiguraduhin nating magiging mabilis at maayos at abot kaya ang mga serbisyong pangkalusugan tulad ng naibibigay ng tulong ng mga malasakit centers sa mga nangangailangan. Titiyakin rin po nating matatapos ang mga nasimulang build projects upang maisakatuparan ang mga nasimulang proyekto upang mas maging maginhawa at komportableng buhay para sa lahat. I intend to pursue and expand these efforts further towards overcoming this pandemic by achieving economic recovery, providing job opportunities, and addressing hunger and poverty. At sa lahat ng ito, sisiguraduhin nating walang maiiwan sa ating muling pagbangon bilang isang mas matatag na bansa. Hindi ko po sasayangin ang bawat oras, minuto at pagkakataon na binigay sa akin ng taong bayan na magserbisyo sa aking kapwa. Kapalit ng inyong tiwala at suporta, ibabalik ko po sa inyo ang serbisyong may malasakit, tunay at nararapat. I will continue to serve especially those who need government attention the most, yung mga mahihirap po. I am determined to fulfill my role as a bridge for the poor, the needy, the hopeless, and the helpless, connecting them to their government so that their voices are heard and their concerns are addressed during these trying times. Bawat buhay po ay pinapahalagahan natin, lalo na yung mga walang ibang matakbuhan. Sila po ang prioridad natin dito, kapakanan nila ang pinaglalaban ko rito. Kung ako po'y papalarin at bibigyan po ng pagkakataon ng mga kapwa ko Pilipino at sa patnubay po ng ating Panginoon, I will be a working Vice President na gagawin ang lahat ng aking makakaya para makapagsilbi po sa inyong lahat. Hindi ako magiging spare tire o reserba lamang. Asahan ninyo na ako ay totoong magtatrabaho, hindi lang sa salita, kundi sa gawa. I don't want to be remembered as just another senator or vice president. I want to be remembered as a public servant na nalalapitan ng sinumang ordinaryong mamamayan at buong pusong nagsisilbi para sa ikabubuti ng ating bansa. Ako si Kuya Bongo at ang aking bisyo ay magserbisyo. Nandito ako para may pagpatuloy ang tunay na pagbabagong inaasam natin. Para sa aking mga kapartido sa PDP Laban at sa iba pang lubos na sumusuporta sa mga adhikain ng administrasyong ito, huwag kayong mag-alala dahil hindi namin kayo pababayaan. Nandidirito pa rin po si Pangulong Duterte bilang ating pinuno at #1 campaigner. Wala pong iwanan
sa laban na ito. Tulad ng bilin ni Pangulong Duterte sa akin, parati po, at tinatandaan ko ito, unahin mo ang kapakanan ng mga Pilipino at mahalin natin ang ating kapwa. Hinding-hindi ka magkakamali. Maraming salamat po. Thank you very much, Senator Go. Ladies and gentlemen, President of the Philippines, President Rodrigo Roa Duterte. Who says that I should talk? Can he... I am expected to give a short talk. But first of all, I'd like to wish Senator Bongo all the best and good luck in his quest for the vice presidency. Now I'd like to address myself to the entire nation. The universal sentiment of the Filipino, as reflected in the different surveys and in many forums and caucuses and meetings to discuss what I should do in my life. The overwhelming, sentiment of the Filipino is that I am not qualified and it would be a violation of the Constitution to circumvent the law, the spirit of the Constitution. And so, in obedience to the will of the people who, after all, placed me in the presidency many years ago, I now say sa mga kababayan ko, sundin ko ang gusto ninyo. And today, I announce my retirement from politics. Salamat po sa inyong lahat.
Parang kailan lang ang mga pangarap ko'y kay hirap abutin. Ayun, so mga kaibigan, at natunghayan nyo, nakita natin na nagsalita, no, na si Senator Bongo po ang tatakbo talagang opisyal na Vice President at siya rin inendorso ng PDP laban. At sinabi rin ng Pangulo Rodrigo Duterte na inannounce niya rin na siya magre-retiro na, bilang public servant sa politika, no? Kundi siya plain na mamamayan na lamang, siguro doon siya mamimirme doon sa Davao. Okay, maraming salamat at ang oras po natin ay alas 5:25 po ng hapon, Philippine Standard Time. At isunod po natin mga kaibigan, at teka muna, batiin muna natin to, no? Si Kuyang Rolando Tequilio Mendez, nanonood sa atin. Good afternoon sa iyo, Kuyang. At ganyan din si Bullet, more power daw, sabi niya. Magandang hapon siya, Bullet. Ngunit mayroong awiting. At siyempre po mga kaibigan, tunghayan po naman natin ang report, no? Buwat po sa binigay pong ayuda ng Philippine Navy Naval Reserve Command. At siyempre po ito sa pangunguna po at sa tulong ni Brigadier General Charis Manzano, no? At ito po ay siyempre kaakibat po ang Millennial Online TV para ipamahagi po sa ilang residente, partikular sa Barangay Tugatog, no? Doon po sa lugar ni Kagawad Sani Dadad Pineda. Sa mga kaibigan, narito po ang report. Millennial Online TV News Update. Sa patuloy na pakikipagbaka ng ating gobyerno at ng bawat tao sa pandemya, ay patuloy pa rin at walang tigil ang ginagawang pamimigay ng ayuda ng Philippine Navy Naval Reserve Command saan mang lugar. Gaya na lamang nitong mga ayudang pangsangkap sa pagkain ng mga salad dressing para sa bawat pamilya. Para sa ganitong paraan anya ay maging pandagdag sa kanilang hapagkainan ang mga tao. Ito'y dahil na rin sa tulong ni Brigadier General Charis Manzano ng Philippine Navy Naval Reserve Command na pinadaan naman sa Millennial Online TV para ibahagi sa mga tao. Ayon naman sa Philippine Navy Naval Reserve Command, kahit walang pandemyang kinakaharap ang bansa, ay patuloy ang pagtulong nila sa sambayanan na isa sa advokasya ng kanilang sangay. Nagpasalamat naman ang ilang residente ng Barangay Tugatog, Malabon City dahil sa pamamagitan ni Barangay Kagawad Sani Dadad Pineda ay naihatid sa kanila ang ayuda buhat sa Philippine Navy Naval Reserve Command. Salamat po, Biyaya. Maraming salamat po sa bigay nyo. God bless! Salamat po. Rosel Lopez, para sa Millennial Online TV, ang katropa mo sa pagbabalita. Millennial Online TV News Update. Ayon, maraming salamat po sa Philippine Navy Naval Reserve Command, siyempre po sa pangunguna at sa katauhan po ni Brigadier General Charis Manzano, no? Siya po ang ating kaibigan doon na since pa man nung tayo nasa TV5 ay siya po ang ating kasama na namimigay po kami ng mga ayuda lalo pa nung mga nagdadaang bagyo at anumang mga disaster, no? Mga sakuna ay kasama po namin ang Philippine Navy Naval Reserve Command. Sa piling mo. Okay, so mga kaibigan, alas 5:28 na po ng hapon, 29 na. Alas 5:29 na ng hapon, Philippine Standard Time. At yun, si Cap Ronald Tuason, may nagpunta po na Santa Maria, ba hindi nagsama, Talaga naman, sa bagay, sino ba naman ako? Pero okay lang, at least nakapamasyal minsan, nakapag-relax si Cap Ronaldo Tuason. Okay lang, okay yan, yung pagpapasyal minsan, yung pag-stroll, ay maganda po sa katawan yan. Tayong lahat kay Rodrigo. At dyan sa QC, alam ko po, dyan sa Quezon City ay marami pong maglalaban-laban, ano? Lalo na po sa councilor, no?
Ang alam ko nga po ay tatakbo doon yung sinasabi nilang Iron Hand, no, ng QC na si Councilor, si Attorney Ariel Inton, no, diyan sa Quezon City. Ewan ko kung kailan magpapile si Attorney Inton. At dyan naman po sa lungsod ng Valenzuela, tulad na sinabi natin, si Valenzuela City Mayor Rex Gatchalian ay siya po ang tatakbo naman bilang kongresista ng District 1, kung di ako nagkakamali. At ang papalit naman po sa kanya bilang mayor ay ang kanyang kapatid na si Mayor Wes Gatchalian. At samantalang si Barangay Chairman Chris Feliciano Tan ay tatakbo pong konsyal ng lungsod. At yon, siya po ay actually nakikita ko po talaga yung kanilang ban sa barangay na talaga namang ang barangay Arcon Bato ay todo-todo pagdating sa serbisyo. Para sa pagkasenso, ikaw at ako. At binabati rin natin po at ang kanyang kakambal, no? Kakambal po ni Police Lieutenant Ricky Lopez na si Police Senior Master Sergeant Randy Lopez na naka-assign naman po sa Pangil pero naka-detailed as Field Training Officer ng mga bagong pulis sa Los Baños, Laguna. Abay, magandang hapon sa iyo, Kasin. Police Senior Master Sergeant Randy Lopez na naka-assign po sa Pangil pero naka-detail naman po as Field Training Officer ng mga bagong pulis dyan po sa Los Baños, Laguna. Yung pong Pangil sa Laguna din po yun, kita mo yung aking mga kasin, ang kanang mga pulis. Ito po yung mga pulis na talagang lehitimo at talagang matitinong pulis po ito. At yan po ay ang kanilang talagang pangarap, yung kanilang gusto na makapagserbisyo sa taong bayan. Ayan, magandang hapon sa iyo, sa aking mga pinsan na magkakambal. Una, si Police Lieutenant Ricky Lopez na naka-assign po sa 418 at siya po ang commander doon sa Antipolo, Rizal. At samantalang si Police Senior Master Sergeant Randy Lopez naman, nakakambal niya ay naka-assign sa Pangil pero naka-detailed as Field Training Officer ng mga bagong pulis sa Los Baños, Laguna. Abay, dati napupunta po ako dyan sa Los Baños nung ang mayor pa ho ay si Mayor Cesar, apelido ni Mayor, Mayor, alam ko na-ambush yata yun, kung di ako nagkakamali, pinsan. Yung mayor ng Los Baños dati. Pakiano nga kung tama ako na na-ambush. Nakahapon. Si Mayor Cesar, apelido, kalimutan ko na apelido. Tagal kasi dahil nung nag-cover ako doon, nung nasa TV5 ako, ay yung kanila shower festival. No, kinover ko yon at nakabalik pa ako mga siguro 1 to 2 times, 2 to 3 times pala. Nakabalik pa ako sa kanya, Cesar Perez ba yun? O hindi ko naman tanda ang apelido ni Mayor Tayo na. Well, anyway, ayun. At maganda nga po at yun, report po, buwat po sa Philippine Navy Naval Reserve Command. Sa aking mga pinsan, good luck sa inyo, more power at pagbutihin niyo po ang inyong profesyon bilang alagad ng batas. Tayong lahat. At ang oras, alas 5:33 na po ng hapon, Philippine Standard Time. Abay, mga kaibigan, bago natin pagpatuloy ang ating programa, yung mamaya itutungahin natin na Talk to the People ng Pangulo Rodrigo Duterte, kung saan may talagang galit, masama loob ng ating Pangulo kay Senator Dick Gordon. Pero mamaya yan, pero magpapakilala lang po si Joshua. At syempre, ang programang ito ay hatid po sa atin ng Best Venture for Beauty, Health and Wealth, itong Uva Ursity, ang tsaa ng bagong milenyo. Magpapakilala lang po kami. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Uva Ursity na hindi basta ordinaryong tsaa gaya ng sa iba. Dahil sa taglay ng Uva Tea, ang antibacterial, best natural antibiotic, gout, arthritis, neutralizes acidity, prostate problem, gives extra energy, improve stamina, boost the immune system, fight cancer cell, reduce bad cholesterol, normalize blood sugar level, detoxify toxins, infection ng bladder at kidney infections. Naghahanap pa ng mas safe at natural organic herbal na makakatulong para sa mga nararamdaman? O worried pa dahil hindi safe sa labas dahil sa sitwasyon ngayon? Worry no more!
UVA Ursi Tea is the answer. The #1 medicinal tea in the Philippines by Best Venture for Beauty, Health, and Wealth. Hindi lang basta tea, dahil talagang makakabuti para sa iyong kalusugan. Helps to boost immune system, reduces blood cholesterol levels, helps to normalize blood sugar levels, detoxify toxins, helps to reduce the level of stress and anxiety, at makakatulong para sa mga nararamdaman tulad ng mataas na uric acid, kidney stones, high blood pressure, UTI, at marami pang iba. Approved by FDA, kosher and CCOF certified, 100% organic, proven and tested, and no side effects. Be healthy and live life to the fullest with UVA Ursi Tea. Now available in selected branches of Mercury Drug, selected pharmacies and supermarkets nationwide. For more details, please contact 0915 308 4112. Other studies revealed that Yuba Ursi also prevents hyperacidity and peptic ulcer by inhibiting the growth of what we call H. pylori or Helicobacter pylori, which has been found to be the most common cause of peptic ulcer. So meaning, if you take a regular glass of this Yuba Ursi tea, then what happens is that if you're suffering from hyperacidity, chances are you will improve and neutralize the excessive acids in the body, particularly in the stomach, that will help prevent you from getting into severe hyperacidity and later on develop peptic ulcer disease. Ako po si Carolina Lopez, 35 years old. Pinanganak po ako sa Legazpi City, pero sa ngayon ako po ay kasalukuyang naninirahan sa Kainta, Rizal. Graduate po ako as a Bachelor of Secondary Education. Nagtuturo po ako sa loob ng 3 taon sa isang private school. Pero dahil nga sa medyo mababa yung sahod, naisipan kong lumipat sa isang call center. Habang nasa call center ako, umatake itong aking karamdaman na tinatawag na psoriasis. Almost 16 years na siya, pero this past August, siya umatake ng malala, na kung saan halos hindi na ako makakita, makalakad, hindi ko na magawa yung mga pangkaraniwang gawain lamang sa bahay. Isang kapatid ko sa member ng Best Venture. Nirekomenda niya ito sa akin. Pero noong una, hindi ako naniniwala. Sinabi ko sa sarili ko, ini-insist niya pa rin na gamitin ko. So sabi ko sa sarili ko, wala namang mawawala kung susubukan ko. Then, ito na nga, binigyan niya sa akin si Yuba, Tea, at ang grape seed. After 1 month kasi, hindi nga 1 month 1 week, nakita ko na kagad yung pagbabago. Then, kinontinue ko siya kasi sabi ng ate ko, kailangan daw matapos ko yung, maubos ko yung isang box ng grape seed at saka ng tea. Which is, nung after 2 weeks na natapos ko siya, doon ko na talaga nakita yung sobrang ganda ng epekto. Nakikita mo yung pinkish na yung mukha ko, sobrang kinis ng balat, na halos pinagtataka na ng mga kapitbahay namin na ano daw ba yung ginamit ko. Na kahit sila nagulat dun sa pagbabago sa katawan ko. Kasi lumalabas ako ng bahay na kasi nakatalong ko talaga. Matalang nakalabas sa akin. Kaya masasabi kong sobrang effective talaga. Ngayon, ang tinitake ko na lang ay yung grape seed. Yung tea, bira na lang siguro every other day. Hindi na siya yung araw-araw. Kasi nakikita ko na yung Minsan na hinanapan ko yung katawan mo kung may lumalabas pa bang mga
red packet, mga ganyan. Pero sa ngayon wala na eh. Proud ako na nakilala ko si Best Venture. Ako si Carolina Lopez, 35 years old. Sa ngayon po ay isa akong masasabi kong psoriasis survivor dahil sa Best Venture. Sa mga katulad ko po may ganitong karamdaman, nire-recommenda ko po ito sa inyo na inyong subukan, baka sakaling makatulong sa inyo. Sapagkat sa paggamit po ng Best Venture, wala po itong side effect. Wala kayong mararamdaman na kahit anong side effect sa inyong katawan. Ang makikita nyo lang ay yung paggaling. Yun lang po. Lahat ng yan, mga katropa, ay nasa uva or city ang tsaa para sa bagong milenyo. Inom na, mga katropa. Hanap mo ba ay Unwind Ventures? Tara nang mamangha sa mga tanawin. Ano man ang iyong travel goals? Dadalhin namin kayo. Sa Unwind Ventures at saya. Dito lang sa Wow Biyahe. Kaya wow, di ba? Abangan, dito lang sa Millennial Online, mga pangyayaring naganap sa ating kapaligiran, mga balita sa buong linggo, ihimayin, iisa-isahin, dito sa Balitaktakan, aarangkada, kasama si Brian Enyosa, dito lang sa Millennial Online TV. Ayun, thank you. So yun mga kaibigan, abangan nyo po yung Wow Biyahe. No? Siyempre dito pa rin sa Millennial Online TV. At sa mga susunod na araw po ay yun, tatakbo na kami, bibiyahe na kami, magsishoot sa iba't ibang lugar, yung mga magagandang spots dito sa atin sa Pilipinas. At siguro unahin muna namin dito lang muna sa hindi tawid dagat. Kasi mahirap pagkatawid dagat eh. So dito muna sa hindi tawid dagat, mga probinsya na merong mga magagandang tanawin, mga kakaiba, no, na mga yaman natin sa Pilipinas. Okay mga kaibigan, alas 5:43 na po ng hapon, Philippine Standard Time. At nanonood sa atin yung aking pinsan na si Police Lieutenant Ricky Rondina Lopez. Yan po ang commander doon sa 418, no? Diyan po sa Antipolo City, sa lalawigan ng Rizal. Good afternoon sa iyo, pinsan. At sino pa ba? Sino pa ba yung mga tatakbo? No? Doon po sa Malabon City naman ay si Councilor Enzo Oreta po ay nag-file ng COC bilang siya pong tatakbong mayor ng lungsod at yung vice mayor naman ay as is si Vice Mayor Ninong de la Cruz pa rin. At hindi ko lang alam kung si Mayor Lenlen Oreta kung ano tatakbo, no? Medyo hindi ko na ulinigan pero sigurado may tatakbo siguro yun, no? Ewan lang na, aalamin ko muna. Mga krimen. At siyempre alam ko, may balita ka ba sa Caloocan, Joshua, kung sino tatakbo? At nililinaw lang po natin sa mga taga Valenzuela po, no? Sa Valenzuela City ay hindi po tatakbong congressman, no? Si Presidential Commission for the Urban Poor Chairman Alvin Feliciano bilang congressman. Hindi po, doon po sa mga nagtatanong kasi, parang may narinig daw na gano'n. Hindi po totoo at hindi raw po. Hawat kamay tayo para sa pag-asenso. Okay mga kaibigan, 16 minutos na lang bago sumapit po ika-6 ng gabi.
At tayo'y patuloy na nanonood kayo no, sa aming dito sa Millennial Online TV at dito po sa programang Tropa. Siyempre ako pa rin ang inyong kasama, kakwentuhan, kajaming, kakosa, katropa, Rosel Lopez. At siyempre kasama ko po sa technical side, si Joshua Sumulat Baltao. Yan. People of the Philippines. So ngayon mga kaibigan, itunghay natin sa inyo yung pong ginawang Talk to the People ng Pangulong Rodrigo Duterte kung saan naandun yung kanya mga gabinete, inilahad yung mga updates tungkol sa mga nangyayari sa bansa, sa COVID-19, mga vaccine, ano ang mga pagbabago. So ilalahad po. Pero meron din budong mapapanood nyo, mapapakinggan nyo yung pong gaano parang hindi naman sinasabi nating parang ano, pero may galit po ang Pangulong Duterte dyan po kay Senador Dick Gordon. So Joshua, panoorin po natin at kayo na po ang bahalang magbigay ng opinyon kung ano po ang inyong opinyon dito po sa issue na ito at sa sinasabi ng Pangulo at gayon din yung sinasabi niya tungkol kay Senador Dick Gordon. Panoorin natin. Para ipakita ang tunay na estado ng ating bansa, ilahad ang mga pinakabagong balita at pangyayari sa ating bayan. Ipaalam sa taong bayan ang katotohanan at ipaliwanag ang mga hakbang na ginagawa ng pamahalaan upang manatiling payapa at maiangat ang pamumuhay ng bawat Pilipino. Mula sa Pangulo ng Republika ng Pilipinas, Mayor Rodrigo Roa Duterte, ito ang Talk to the People. Good evening, my countrymen. As agreed amongst us kanina, I will present the speakers, then one by one they will also present their report. We have Secretary Duque, update on the COVID-19 response. Then we have Secretary Eduardo Anyo of the DILG. Ang pag-usapan ito, medyo makinig tayo dito ng konti kasi pati ako, hindi ko masyado nakuha ito noon. Granular lockdown, ayuda, vac certificate Philippines, minimum public health standard and illegal drugs. Yun ang report ni Secretary Anyo. Then Secretary Lorenzana will report on the Crisis Action Plan implementation updates. Then followed by Secretary Galvez Jr., updates of the National Vaccination Program. Then we have Secretary Roque on the net satisfaction rating ng gobyerno. Then we have Secretary Vivencio Dizon. He has no presentation to make, but just the same, his presence is required. That baka talaga merong maitanong sa kanya along the discussion. Then we have Secretary Rogales of the Philippine Coconut Authority. Ito yung it's one of the important things. Ewan ko kung kasali yung pera na ibalik doon sa farmers through programs prepared by government. Yung na-recover ho ng coconut levy, I don't know if it's included there. At ito yung sinasauli na sa mga farmers. Ang problema niyan, yung ibang farmers, hindi na ma-locate, hindi na mahanap. And then we have no way of knowing their survivors. So that could present a very
heart problem of us. Then we have Eduardo Domingo, the Secretary, the Director General of the FDA updates. Secretary Panelo, he has no presentation to make. I suppose that he is not there. We have Secretary Salvador Mindadia and Senator Bongo. I'd like to call first Secretary Duque, the updates of the COVID-19 response. Thank you, Mr. President. Magandang gabi po sa inyo, Senator Bongo, ES Medialdea at aking po mga kapwa kasama sa kabinete at higit po sa lahat ang ating po mga kababayan. Muli, ako po ay mag-uulat patungkol po sa ating COVID-19 situation. First slide. Sisimulan po namin ang amin pong report sa pagbibigay ng mga pangunahing mensahe ngayong pong linggo. Una, nakakita po tayo ng pagbaba ng mga kaso sa NCR base sa negatibong 2-week growth rate at bumababang average daily attack rate per 100,000 population at ang healthcare at ICU utilization rates ng rehiyon. Upang magtuloy-tuloy ang pagbaba ng kasong nakikita, hinihikayat namin ang mga LGU na gawin ng madalian ang pagdadala sa mga quarantine at isolation facilities ng mga kaso at close contacts na atin nahahanap sa mga komunidad, sa mga workplaces at iba pa pong mga lugar. At kasabay po nito, hinihikayat namin ang mga local vaccination operation centers na palawigin pa ang pagbabakuna upang maabot natin ang 70% full vaccination ng atin pong targeted population of about 77 million Filipinos either by the end of this year or early next year. Pangalawa. Let me just cut you there. So that it will be more clear to the people. To what do you extend, to what do you attribute the down trajectory of the cases dito sa COVID-19 and even in the admission sa ospital, bumaba? Dahil sa... Marami pong mga dahilan, Mr. President. Nakikita po natin na ang ating pong mga local government units and in particular the NCR ay talagang sinusunod po nila yung ating pong mga panuntunan. Ito po yung kanila pong mas maagang pagdadala ng mga probable and suspect cases sa mga isolation and quarantine facilities. And dahil po dito, Mr. President, naiiwasan po ang tuloy-tuloy na pagkalat ng mga kaso. So maaga po yung kanilang detection to isolation, mabilis na po ngayon, hindi kagaya nung una, mahaba-haba ang panahon na kanila pong ginagamit. Pero ngayon po, mas meron ang active case finding nila, napaigting po nila ang kanilang testing, ang kanilang pong contact tracing. Kaya ito pong mga ito, plus ang patuloy na pagbabakuna. By the way, Mr. President, ang NCR, 75% ang kanilang completed job rate. So mataas po at nakakatulong din po ito sa atin mga bumababang kaso sa NCR in particular. Sila naman po may pinakamalaking naiambag doon po sa total caseload. So ito po ang mga kadahilanan at ang pagsunod po sa minimum public health standards ng ating po mga kababayan, yung paulit-ulit po ninyong ipinapaalala, mask, hugas, iwas, and bakuna. So ito po ay talagang nasusundan ng ating na pong mga kababayan at nakatutulong po ito sa pag nakikita po natin na pagbaba ng mga kaso. Sana po tuloy-tuloy na po ito, Mr. President. Para lang sa ganun, yung ating pong healthcare system ay hindi ma-overwhelm. At ang ating pong mga doktor, nurses,
at mga iba pang healthcare workers ay akin pong ibig gamitin ang pagkakataong ito sa inyo pong ngalan, Mr. President, na mahusay po ang kanilang pangangalaga sa ating pong mga pasyente, lalo na ang mga severe to critical COVID cases. Kanya naman po ay kahit na paano nakikita po natin na ang atin pong utilization rate, ang healthcare utilization rate sa buong Pilipinas ay nasa moderate risk classification po. Ngunit of course, meron pong mga high risk pa rin pagdating sa ICU utilization rate. Ito po yung intensive care unit utilization rate. So marami pong mga kadahilanan, but by and large, Mr. President, maganda po ang ginagawa ng ating national government and complemented, of course, by our hardworking local government units. Yeah, but don't you think that the overriding factor of the lowering of the cases of COVID-19 would be the simple rule of bakuna, maghugas, mag-iwas, at mag-mask. Those are the simple things that would really prevent the spread of the virus. Tama po kayo, Mr. President. In fact, sa pagdating sa mga bakuna, sila po ay nakilala na nakakatulong po ng malaki sa pag-iwas na magkaroon po ng severe and critical COVID cases. At pangalawa po, ang ating mask, hugas, iwas, yung lagi po niyong pinapaalala, malaki po ang proteksyon na dulot nito. Greater than 95% po ang protection rate ng mask, hugas, iwas, and in fact, even social distancing, Mr. President, yung 1 meter, no less than 1 meter social distancing. At ulitin ko, and it is really worth repeating again and again, that yung mga tao na tinamaan ng COVID-D variant at walang bakuna, malaking chance na mamatay pag tinamaan ka. But for those na may bakuna na at mahawa ka ng D, hindi naman maiwasan talaga natin, you'll only suffer minimum of kukunti lang, lagnat, sigurado walang kamatayan. Yan ang tandaan ninyo, mga kababayan ko. Go ahead. Mr. President, ibig ko lang din ulitin kanina nung nagpulong kami sa Clark upang ilunsad yung atin Vax Certificate PH. Ano po? Ang sabi po ni Chairman Abalos, and I congratulate him in your behalf, Mr. President, because the case-to-contact ratio nila nag-improve tremendously. They're now at 1 case for every 19 close contacts identified. Dati po, mababa po yan. So ano po ibig sabihin yan? Ay talagang pinaigting nila yung kanilang contact tracing. Kaya mas marami hong na i-isolate, naka-quarantine, and therefore hindi na nakakapagkalat ng COVID-19. So malaki pong dahilan din ito, Mr. President. Ipagpapatuloy ko lang po, Mr. President, sa kabila ng ating pong nakikitang trend sa NCR na bumababa, nakikita natin na nanatili sa ibang riyon sa high risk habang tumataas ang mga kaso naman sa iba. At dahil dito, iniudyok namin ang mga riyon ito na palawigin ang kanilang active case finding at contact tracing initiatives at bilisan ang pagdadala sa mga quarantine and isolation facilities ng mga kaso upang mahinto ang paghahawa o pagkahawa-hawaan ng mga tao at maiwasan ang pagkukumpul-kumpul ng mga kaso ng COVID sa mga komunidad. Upang mas mapabuti din ang atin naman pong datos, amin hinihingi ang tulong ng mga LGU, ang mga regional offices at disease reporting units na siguraduhin ang pagsunod sa ating pong prescribed data reporting template nang sa gayon ay mabilis at tama ang maiulat na impormasyon sa lalong madaling panahon at maisagawa ang nararapat na response para sa mga lugar
na nangangailangan po ng atensyon. Next slide. Dito po, Mr. President, I am glad to report na bumaba na naman po ang kaso natin. Nasa 10,748 as of today. Kahapon po ay nasa 13,273 ang kaso natin. So, ngayon po, sa naidagdag na 10,748, ang 1,838 ay nagmula po sa NCR, 1,463 sa Region 1, 1,448 naman po sa Region 2, at 5,999 sa mga natitirang bahagi ng Pilipinas o mga iba't ibang rehiyon. At para naman po sa atin mga aktibong kaso, ang bilang ngayon, ika-4 na Oktubre ay nasa 106,160, equivalent to 4.1%. Kahapon po, asa 112,008 ang kaso natin. So, malaki na naman po ang naibawas sa ating pong mga aktibong mga kaso. Sa kabilang dako, Mr. President, ang ating recoveries ay umabot na po sa 2,459,052 case ang recoveries. At ang recovery rate ay nasa 94.43%. Tumaas na naman po muli ang ating recovery rate, Mr. President. Habang ang bilang ng mga namatay o pumanaw ay nasa 38,768 at ang ating pong case fatality rate ay nananatili na asa 1.49%. Sa usapin naman na bakuna, meron na po tayong total of 46,380,040 total doses administered. At ang ating pong first dose ay 24 million thereabouts, representing 31.86% of our eligible population. At ang ating fully vaccinated, Mr. President, ay halos sa 30% na po, 21 million doses administered as second jab. At patuloy po ang pagtaas. Meron po tayong active vaccination sites. Malalaki po itong mga ito as of October 3. So mamaya po ang detalye ay ibibigay ni Secretary Galvez sa kanya pong pag-uulat. Ang huli na lang po akin i-report, Mr. President, ay ang estado ng ating pong healthcare worker benefits as of October 4. Para sa atin, batch 3 and batch 4 ay ng special risk allowance. Nakapagpababa na po tayo ng humigit kumulang 662.20 million sa mga health facility, habang 536.74 million na ang naipamahagi sa mga healthcare workers. Patuloy ang ating pakikipagtulungan sa mga lokal na pamahalaan at pribadong ospital upang makumpleto natin ang pagbaba ng 1.33 billion sa mga healthcare workers sa lalong madaling panahon. Kami rin ay humihingi ng karagdagan pondo para madagdagan ang mga health workers na mabibigyan ng special risk allowance na mapapa sa ilalim sa batch 5. At sa kabuuan, tayo ay nakapamahagi na po ng 15.3 billion para po sa benepisyo ng mga healthcare workers, kasama rito ang sickness and death. Dito po, sickness and death benefits and death compensation na tuloy-tuloy para pinapamahagi sa mga apektadong healthcare worker habang tayo po ay nasa state of public health emergency. So, ito na lang po ang pinakahuling bahagi ng aking ulat. Maraming salamat po at handa na po akong sumagot sa inyo po mga katanungan, Mr. President. Salamat po. Thank you, Secretary Duque. May I call on Secretary Lorenzana to give us his report? Mga kasama kong lingkod bayan, magandang gabi po sa inyo at sa inyo lahat, pati na yung mga mamamayang nanonood ngayong gabi. Narito po ang mga nagawa ng response clusters sa patuloy na pagpapatupad sa ating Crisis Action Plan against COVID variants. Kung maalala po ninyo, Mr. President, ay nagtatag tayo ng Crisis Action Plan para maapulan natin o maantalan natin o mapigilan ang pagtaas ng mga cases. Next slide, please.
Ay, doon po sa community class subclusters, ay nakapag-isolate, trace, assess at isolate ng 30,931 probable at 16,395 confirmed cases sa loob ng 24 na oras. Sa contact tracers, mula sa September 20 to 30, nakapagdagdag tayo ng 9,237 para sa kabuuang bilang na 136,563 katao. Next slide. Tungkol naman, dito naman sa dedicated beds, sa kasalukuyan na 150,451 ang kabuuang bilang ng mga ito sa 9,000 pasilidad. Bahagyang bumaba sa 31% ang ating occupancy rate. Ibig po sabihin, Mr. President, ay marami pang bakante tayo na maganda po yan sa ating hinaharap. Next slide. At mahigpit na nagpapatupad ng minimum public health standards. Nasa 2.7 million ang kabuuang bilang ng mga lumabag. 341,350 ang nahuli noong nakaraang linggo. 17,599 ang mga naharang sa checkpoints. Habang 1,633 naman ang unauthorized persons outside residence. Ayon naman sa ating health class facilities cluster, next slide please. Tumaas ang bilang ng mga licensed hospital beds sa 41,729 to ng 4,412 ICU, 21,321 sa isolation units at 15,996 sa mga ward. Bumaba ang healthcare utilization rate mula 68% noong nakaraang linggo sa 64% ngayong linggong September 27 to October 1. Next slide. Napagalamang 68% sa ICU at 83% sa mga intubated patients ang hindi pa nabakunahan. Ibig po sabihin, Mr. President, ay epektibo yung bakuna. 95% ng 10,198 approved emergency positions para sa ating human resources for health ang filled up na nalagyan na po yung pagkukulang. Bumuo tayo ng task force on medical oxygen supply na siyang magtitiyak ng sapat na supply para sa mga pasyenteng nangangailangan. Sa ngayon po ay mukhang wala na tayo naririnig ng mga reklamo sa mga ospital sa buong bansa dahil sapat na yung supply ng ating oxygen. Next slide. Ayon naman sa borders subcluster as of October 3, may karagdagang 13,592 ang bilang ng mga na-quarantine ng mga returning overseas Filipino workers. Bahagyang bumaba ang positivity rate o bilang ng mga returning overseas Filipinos na nagpo-positibo sa COVID-19 mula 1.9% to 1.8%. Next slide, please. Next slide. 11,106 ang bilang ng dadagdag na returning overseas Filipinos and foreigners ang naasistihan. Nakapagdagdag ng mga quarantine at isolation facilities para sa mga balikbayan. Nasa 81,163 ang quarantine rooms sa NCR, Clark, Cebu, Davao at Subic na may occupancy rate na 79%. Meron ding 1,188 isolation rooms sa mga nabanggit na paliparan na may occupancy rate ngayong 40%. Next slide. Para naman sa COVID-19 vaccination updates ng Armed Forces, as of October 2, 99,057 or 70% na ang mga sundalong fully vaccinated laban sa COVID-19. Yun lang po, Mr. President. Maraming salamat po. Thank you, Secretary Lorenzana. Now we call on Secretary Galvez.
Mr. President, Senator Bongo, US Memel Dialdea, fellow cabinet members, sa ating mga mamayan, magandang gabi po. Ngayon po ako magre-report po ng updates po natin sa National Vaccination Program. Next slide, please. As reported earlier, the PH already received 77,417,640 doses vaccines, which are very significant milestone, Mr. President. Kasi ito na po ikalahati na po ng ating target, kasi ang target po natin 77 million, Mr. President. So meaning na kuha natin halfway yung ating supply. So medyo talagang kahit na nagsimula po tayo ng kukunti yung ating supply ng mga unang first semester, ay natutuwa naman po tayo ngayon dahil kasi binayaan po tayo ng Diyos na mabigyan po tayo. At yung mga rich countries were touched na talagang mai-release po yung mga ibang vaccine po natin. So nakita po namin, Mr. President, I'm very confident na yung 100 million doses target this October is still on track with expected arrivals of 10 million procured Pfizer vaccines, with 5 million from Moderna and another 10 million from Sinovac, and remaining 5.9 million doses being donated by US COVAX donation. Noong mga weekend po, kasama ko po si ating Charge d'Affaires, si Madam Heather. Talaga po napakasipag niya kahit na gabi at saka talagang late na po ng gabi po, sumasama po sa atin na tumatanggap po ng mga vaccine po natin. And then yung arrival po ng US COVAX donation this month is very, very significant. COVAX donation is now accounted for more or less 20 million doses, and we expect to receive 6.7 million more this October, including the 44,800 AstraZeneca vaccines from the German COVAX donation. So yun po ang ng ating binibigay po sa atin ng US COVAX donation, sir. And then I was informed also by Madam Heather na nagbigay po ang US ng 1.9 billion na ating gagamitin sa COVID response. In fact, nagbigay po nung isang araw, 2 days ago, dumating po yung 42 freezer na gagamitin po natin na -20 at saka yung 228. Kasi nakita po ng US na kulang po yung ating mga freezer doon po sa mga geographically isolated area. So dumating po kahapon, pinakita po sa amin ang litrato at natutuwa po kami na 42 po yun na freezer, malaki po magagamit po doon. 42 na na mga municipalities ang pwede pong gumamit po noon, Mr. President. Next slide, please. Sir, as of October, nasa na-report na po ito, 46 million doses na po ang ating na-administer, with 24.5 million Filipinos already received the first dose, and almost 22 million are now fully vaccinated from our targeted population. Sir, we have enough supply, kasi ang ating pong stockpile sa ngayon is 31 million doses. Ito pong 31 million doses po ito, more than 1.5 month po natin gagamitin po yan. And then we will calibrate po yung vaccination program po natin, and also we will modify our critical timelines in consideration of the following. Our experience with the different variants, nakatikim po tayo ng Delta at saka po yung UK variant. And also, sabi po ng mga expert, in order to achieve yung effective population protection at saka po yung herd immunity, kailangan po iangat po natin ng 80 to 90%. Kasi po, nakita po natin, even yung Singapore na 80% na po na vaccinated po, napakataas po ngayon ang kaso. Ganon din po yung Israel na talagang nakikita natin na sila po ang una na vaccinate, tumaas din po ang kaso previously. So ang recommendation po ng mga expert natin ay itaas po natin ang taas from 70 to 80 to 90%. And then ang ating mga vaccine expert po ay pinapaayos po namin yung real world data on the efficacy of the different vaccine, kasi bibili na po tayo ng second wave na generation na vaccine this coming 2022, at gusto po natin makita yung listahan po ng portfolio. And then also, in consideration of the upcoming 2022 national election, nakita po natin sa US at saka sa India, noong nagkaroon po ng national election po sa kanila, doon po nagkaroon talaga ng tinatawag nating super spreader. So sa plano po natin, Mr. President, ngayon sa ating vaccination, kailangan matapos na po natin bakunahan yung ating mga tao
kailangan po, bago po magkaroon po ng February, yung election period po natin. Para po pagka just in case na, no, na nagkaroon man tayo ng mga violations ng ano po, at least vaksinado po na lahat yung mga tao po natin. Sir, ito po yung tinatawag nating updated National Vaccination Program na ito po, ipapresent po natin to sa IATF. Ito po yung dating ano natin, mga key consideration, pero ngayon updated na po dito. Kasama po dito yung safety and efficacy ng different vaccines, yung current vaccine global supply, at saka yung current vaccines rollout with some cities experiencing yung tinatawag nating inflection point. And then LU capacities for storage, distribution, and administration. Kasama rin po yung results of the development of first wave vaccine procurement. And then yung emergence of different variants and reformulated boosters and the result of scientific evaluation of the portfolio vaccine. Ito po yung mga proseso na gagawin po natin at ito rin po yung desired outcome. So ang pinaka-desired outcome po natin nito ay talagang magkaroon po tayo ng safe and equitable cost-effective vaccination. Kasama po yung tinatawag natin yung pediatric and booster vaccination. At the same time, pati po yung Gen Pop population po natin na gagawin po natin ngayong fourth quarter. And then nandito rin po yung tinatawag natin protecting the center of gravity through focus and expand to critical cities and areas. And yung pinaka-isang ano po natin yung number 3, achievement of the better Christmas and safe election period. Then later, yung Sustainable Immunization Program for Q4 2021 and calendar 2022, and the Vaccine Security Roadmap. Next slide, please. Sir, ito po yung parang critical timelines po natin, parang overview lang po. Ito na po yung ginagawa po natin ngayon. So sa ngayon, nagkakaroon po tayo ng recalibration ng ating timelines. So sa ngayon po, ang ating vaccine expert ay nagsabit na po ng bagong portfolio of brand at saka yung performance evaluation po nila. And then ngayon po, ang DOF, magawa na po kami ng sinatawag na we are negotiating with 4 to 5 manufacturers to sign 9 binding term sheets to lock in the allocations of 90 million doses starting first quarter. And then si Sec Dominguez po at saka po ang DOF is already preparing for the multilateral funding of with ADB and World Bank and IAB for 45 billion pesos. And then ongoing na po ang negotiation natin with 4 to 5 vaccine manufacturers. And then yung sa deliveries po natin, ito po ang ating target for Q4. Sinasabi nga po natin 100 million vaccine deliveries by end of October. And also by end of December, at least meron na po tayong 140 to 160 million vaccines by the end of December po. And then, ang ano po natin, by total, by Q1, ang total delivery po natin, kasama na po dito yung mga doses na from AstraZeneca, yung sa private sector na 8 million, and also for the 6 million na ano po natin, na makukuha po natin sa J&J. For the information of the President, sir, magkakaroon na rin po kami ng signing ng J&J, Johnson & Johnson, this week. That is an additional 6 million. For the next year vaccination po natin para at least meron po tayong immediate na pang-ayuda doon sa ating January vaccination program. And then nandito rin po yung lahat ng mga progress at saka yung ating mga gagawin sa Q1 at saka sa second quarter. Ang ano po natin talaga is matapos lahat bago magkaroon po ng tinatawag na May 2022 election. And also, ang ano po natin dito, magkaroon po tayo ng delivery ng third dosing by start of first quarter ng 2022. Next slide, please. So ito po yung pinaka-critical timelines po natin to reiterate the delivery of 100 million doses before the end of October 2021 and the delivery of 140 to 160 million doses before the end of the year. On the administration side, we need to administer at least 100 million doses before the end of the year. And then we are targeting to vaccinate all the targeted population before the start of the election period in February 2022. And then for the second wave procurement, we will sign a 9 binding term sheet before the end of October. And we will complete the binding contracts before the end of 2022. That's all for the vaccination program, Mr. President. Mr. President, today in Clark, Secretary Galvez and Secretary Duque announced that we are confident that we will be able to fully vaccinate at least 50% of our
targeted population by the end of 2021. Currently po, our fully vaccinated rate is at 28%, and we are confident that with the vaccines that have come in starting October, because of the hard work of Secretary Galvez, we will be able to meet or even exceed that target. And yung pong sinasabi ni Secretary Galvez by February of 2022, mukha pong maabot po natin yung goal natin na 70% fully vaccinated by February of 2022 para po pagdating po ng campaign, safe na po yung ating mga kababayan. We will work hard to achieve that, Mr. President, but given the supply, I think we can do it po. Thank you very much, Mr. President. Very true. Then we go to Secretary Anyo. Magandang gabi po, Mr. President, Executive Secretary Salvador Mendaldea, Senator Bongo, public servants, and mga kababayan, magandang gabi po. Next slide, please. I-report ko lang po yung pinaka-update natin sa natitirang ayuda na pinamimigay natin sa natitirang 2 probinsya. Sa Laguna po ay 100% na po tayo. Ibig sabihin po, 2,714,966 beneficiaries ang nakatanggap. 2.7 billion po ang ating total na naipamigay na ayuda sa probinsya ng Laguna. Next slide. So yan po ang ating breakdown ng Laguna Province. Naibigay ng 100%. Wala pong nagsoli ng sobrang pera. Lahat po ay pinakinabangan. Sunod na slide. Next slide. Sa probinsya naman po ng Bataan, malapit na rin po matapos, nasa 97.95%. Kabuuan ay 683,990 recipients ang nakatanggap. So in-expect po natin na within the week ay matatapos na po itong Bataan. Next slide. So ito po yung breakdown ng mga bayan ng probinsya ng Bataan. 6 na municipalities na ang nakatapos. Next slide. Dito naman po, Mr. President, kamakailan lang po ay binuksan ng ating DICT ang online application sa plataforma upang magamit na natin yung tinatawag ng VaxCert-PH or Vaccination Certification Philippines. At ayon po sa ating compliance monitoring sa report ng ating mga LGUs, 368,386 na mga kababayan natin ang nag-apply at nakuha na po nila ang kanilang certificates, 232,289. Sa kabuuan ay 63.06%. Higit pa po nating payabungin ang ating performance para tumaas po yung ating percentage. Ito po ay libre ang serbisyong ito, mapa-online man or satellite registration booth sa LGU offices. Madali lang ang pagpaparehistro sa VaxCert-PH. Kung ikaw ay fully vaccinated na, maaaring mag-apply online. Buksan lamang ang website ng vaxcert.doh.gov.ph at sundin ang mga nakalagay na panuto sa website para mabigyan ng special na QR code. At kung mag-a-apply sa satellite booths sa tanggapan ng ating mga barangay, lungsod o munisipyo, siguraduhin lamang po na magdala ng LGU vaccine card at government-issued ID. Ito po ay mas madali po nating makukuha ang ating mga certificate na magagamit natin kahit tayo ay magbiyahe, local man o sa international. Yan lamang po, Mr. President. Maraming salamat po. Thank you, Secretary Anyo. We'll go to Secretary Roque. Yes, sir. You Sandali lang po ang aking report at ito po ay paglilinaw lang po kung ano yung latest na lumabas dito sa survey na ginawa po ng SWS. Next slide, please. Itong linabas po ng SWS ay tungkol po sa net satisfaction ninyo. No? Noong Nobyembre po, ito po ay nasa plus 79. Sa Mayo po, ito po ay plus 65, Mayo 2021. At plus 62 po noong June 2021.
Siyempre po, marami nagsabi ay bumabagsak na daw ang ating ang inyong net satisfaction rating, no? Bagamat kung titingnan niyo po talaga rito, yung mga very dissatisfied naman po ay maliliit at ang very satisfied naman po ay more or less naging stable. Pero dapat pong malaman ng taong bayan, itong plus 62 po ng June 2021, ang pinakamataas na satisfaction rating ng kahit sinong presidente matapos po ang martial law. Next slide, please. So, pero ito muna po yung net satisfaction rating sa mga presidente sa Pilipinas, no? Kung makikita niyo po, ang net satisfaction rating niyo po ay more or less stable po siya, no? Plus 64, plus 63. So, hindi naman po siya bumababa talaga sa 60. Next slide, please. At ang 60 po, kahit anong basihan, ito po ay very good, no? Next slide, please. So ito po yung comparison sa mga net satisfaction rating ng lahat ng mga presidente. Simulan po natin sa kaparehong period po ng panahon. So kinukumpira lang po natin yung net satisfaction rating nyo doon sa satisfaction rating ng ibang mga presidente mahigit kumulang 1 taon bago po matapos ang kanilang termino. Si Presidente Corazon Aquino po noong April 1991 ay plus 24. Si Presidente Fidel Ramos po ay plus 49. Wala pong datos para kay Presidente Estrada dahil hindi nga po niya natapos yung kanyang termino. Si Presidente Gloria Arroyo po ay nasa negative 31 at si Presidente Noynoy Aquino po ay plus 30. So kung makikita niyo po, unprecedented pa rin po yung plus 62 niyo na mahigit 1 taon bago po matapos ang inyong termino. So next slide please. So yun lang po ang aking report. Bagamat sinasabi po nila na bumaba daw ang satisfaction rating, they conveniently forgot na bagamat ang 62 po ay mas mababa sa 72, ito po ay very good pa rin and it is unprecedented for any president. Yun lang po, Mayor. Magandang gabi po. Thank you, Secretary Roque. Thank you for the figures. It's still good, but I think it's time. There's always a time for everything. Even if you get a 64 rating, may panahon-panahon ang buhay. So, sa palagay ko, tama yung ginawa ko. Carlo muna, Secretary Nograles. Yes, magandang araw po, Mr. President, Senator Bongo, mga kasama natin sa kabinete. Maikling presentasyon lamang po sa mga major accomplishments ng inyong Philippine Coconut Authority or PCA. Alam naman po natin na malaga na patuloy yung serbisyo natin at pag-alaga natin sa sektor ng mga coconut farmers dito sa ating bansa. Ang PCA po, siya yung inatasan na mag-promote ng rapid integrated development and growth ng coconut and other oil palm industry, and to ensure that coconut farmers become direct participants and beneficiaries of growth and development. Next slide. So under your administration, Pangulong Duterte, kayo po ang gumawa nitong napakalaking tulong sa ating mga coconut farmers, ang pagsasabatas ng Republic Act 11524 or yung Coconut Farmers and Industry Trust Fund Act. Ito po ay dekada na pong hinihintay ng ating mga coconut farmers. It is only under your administration na magiging reality po ito. Dahil sa Republic Act 11524 ay minamandate po na magkaroon na ng roadmap itong Coconut Farmers and Industry Development Plan din po ay kailangan gawin para malaman po kung paano gamitin yung pera dito para sa benefit ng ating mga coconut farmers. Kasama rin po dyan yung pag-update at verify ng registry system ng mga farmers natin, coconut farmers. So based sa National Coconut Farmers Registry System, out of
2,524,267 farmers sa 2018 NCFRS database, na-update na po ang 85%. At nakapagrehistro na po ng additional 585,322 new coconut farmers. So ang total na po sa registry is 3,109,589 at patuloy pa rin po yung verification ng mga farmers na ito. Next slide. Sa mga projects po ng PCA na patuloy na ginagawa, isa na po dito yung Coconut Hybridization Project. Ito po yung number of hybrid planting materials distributed, 1,531,956. While yung open pollinated varieties naman po na planting materials distributed ay 2,307,330. Next slide. Dito naman po sa replanting project ng coconut planting and replanting, ang seedlings planted ay 36,642,245 na nakapag-benefit ng 198,260 coconut farmers. At patuloy rin po yung coconut fertilization project covering 249,643 hectares benefiting 156,661 farmers. Next slide. At syempre po yung seed farm development project ng PCA kung saan 12 seed farms were established. Next slide. And yung poverty alleviation programs ng PCA, lalong-lalo na yung Kaanib Enterprise Development Project or KEDP, crop diversification, ito po yung intercropping ng coconut and various other crops para po tumaas yung income ng ating mga coconut farmers. 17,957 hectares na po ang covered dyan. And kasama rin po sa KEDP project po natin yung animal integration naman po. So dito, ang livestock distributed is 4,812, benefiting more than 3,000 farmers. Ito ang isang ginagawang hakbang din ng PCA together with DOST and FNRI. At ang PCHRD at UPPGH, they are doing clinical studies to see kung ang virgin coconut oil ba ay mabisa para sa suspected and probable cases ng COVID-19. Itong project na to is supported ng PCA together with DOST, FNRI at na-conclude na nga po ang studies dyan. And ongoing naman po yung sa PCHRD and the UPPGH on using of coconut oil as adjunct therapy para sa COVID-19 patients. Itong technology na to at ang findings na ito ay na-present po sa Big 21 in 2021 launch ng DOST last September. Yun lamang po, Mr. President, at malaking bagay ito para sa mga coconut farmers, lalong-lalo na pag napirmahan yung or ma-approve na yung plan, magagamit at mapapakinabangan na po yung collection ng yung coconut levy funds para sa kapakanan at benepisyo ng ating mga coconut farmers. Maraming salamat po. Thank you, Secretary Dugrales. Now we go to the Director General ng FDA, Attorney Domingo, Chairman Domingo. Hey, good evening po, sir. Good evening, Mr. President, kay Senator Bong, sa KES po, at saka sa mga Cabinet Secretary. Bigyan ko lang po kayo, sir, ng konting update sa mga gamot against COVID. Although bumababa na po ang ating occupancy rate sa hospitals, meron pa rin po yung pangangailangan para sa mga gamot at unang-una po yung oxygen. And continuously po pinaprioritize ng FDA. And since last week po na report ko, merong nadagdag po na 4 na license ng mga oxygen manufacturers. May 3 pong ospital at saka isa pong talagang manufacturing lamang na nagsusupply sa mga ospital. So all over the country, we now have 120 licensed manufacturers of oxygen to supply our hospitals from Luzon, Visayas, and Mindanao. Next slide, please. Yun naman po mga gamot na talaga pong in demand at hinahanap ng ating mga kababayan. Unang-una po yung tocilizumab. Nagkaroon po tayo ng bagong mga equivalent products that have been approved by FDA. Ito po yung tocilizumab na galing sa Livson. Isa pong malaking factory ng biologics po ito sa China
at within the week ay hopefully madadagdagan po ang may import na gamot para po magkaroon ng access yung ating mga patients na severe COVID na nangangailangan po ng gamot. Yun pong isang option na gamot na dito, yung baricitinib, meron na rin po kaming nabigyan ng lisensya na dalawa pa na bago, yung pong Baricinix at saka Barinez. Mga similars din po ito, mga equivalent din po ito na gamot na magiging available na rin po dito sa atin, no? At maaari na rin pong gamitin ng ating mga ospital at mabenta po sa ating mga butika para po mas ma-assure ang supply po ng gamot. Next slide please. At itong huling slide lang po, ito lang po yung huling pakiusap namin sa ating mga kababayan. Alam po natin marami talagang these are very desperate times at pag talagang kamag-anak na natin yung nasa ospital kahit saan maghahanap tayo ng gamot, pero ang dami na pong operation na ginawa ng FDA, ng PNP, CIDG, tsaka po ng NBI, at talaga pong karamihan po, napakarami po ng mga online sellers or yung mga nakikita nyo sa mga chat group, turn out to be scams. No? Kinukuha lang po yung pera, pagkatapos wala namang gamot na makukuha. At marami rin po kaming nahuli na yung gamot counterfeit, no? Mga fake po na gamot na nakakatakot gamitin dahil maaaring makasama pa po sa inyong mga kamag-anak at saka sa inyong pasyente. Kaya nakikiusap po kami at pinaalala uli, ang gamot po ay maaari lamang bilhin sa mga licensed lamang po na outlets, meaning through the hospital and the pharmacies na licensed. Huwag po kayong bibili ng gamot na sa iba ng mga illegal at saka illegitimate sources because they might be causing harm to your loved ones instead of helping. So yun lang po yung pakiusap namin. Yan na po ang report ko, Mr. President. Maraming salamat. Thank you, Tony Domingo. Now, I think we have reached the end of our program tonight. But before we let go, I have something to say to the Filipino people. A pleasant evening to all fellow Filipinos. Thank you for once again joining us for tonight's Talk to the People. Last Saturday, respecting the will of the people, who after all placed me in the presidency several years ago, I announced my retirement from politics after my term as president. I withdrew all my vice presidential bid for next year's election after giving serious thought on the sentiment of the Filipino people expressed by different surveys, forums, caucuses, and meetings. It is time to give way to a new set of leaders who hopefully continue the reforms, projects, and programs that this administration has pursued for the past few years. It is my hope that the new set of leaders will pursue a platform of government that will build on our gains in the areas of fighting illegal drugs, criminality, corruption, terrorism, and insurgency. I likewise hope that they will continue what we have begun in the terms of infrastructure development and the many other initiatives we have undertaken during my term. With my withdrawal of my nomination, Senator Bongo has now taken the challenge to become the vice presidential candidate of the PDP Laban. I strongly and fully believe that Senator Bongo is the best person to help the next president continue my legacy and build on the gains that we have achieved, especially in terms of providing basic services to healthcare, education,
and other social services for the people. The Malasakit Centers, which he spearheaded in establishing when he was still a special assistant to the president and helped enact into law as a senator, have already assisted millions of Filipinos in their malasakit time of sickness and need. Furthermore, in the first 2 years of his term as Senator, Bongo has already fulfilled his duties as a legislator by passing several important laws that he has also performed representing and constituency services by visiting and providing assistance to our kababayans who needed help, like victims of fire, flood, and other calamities, as well as those who are heavily affected by the present pandemic. With his track record of service and strong work ethic rooted in compassion towards the poor and the neglected, I strongly believe that he will be the best vice president of the country. With this, I encourage our kababayans to look at his deeds and achievements as you consider your list of candidates for the next president. Vice President, rather. As of Sunday, October 3, the Philippines has received more than 77.4 million vaccines doses against COVID-19. We expect that total supply will reach 1 million vaccine doses by the end of October. Also, more than 46.2 million doses have been administered to date. This will further strengthened by our opening of the vaccination for the general population starting this month. We will begin the inoculation of 12 to 17-year-old children in key pilot cities starting October 15. I now call on all concerned agencies, LGUs, and other partners and stakeholders to work together to make sure that our vaccination program proceeds as quickly and as problem-free as possible. By October this year, we hope that we will be able to fully inoculate 35 of the country's target population, with the end goal of reaching at least 50% by year end. We are also targeting to administer at least 50 million doses by the month's end. For the last quarter, we are confident that we can fully vaccinate more than a majority of our population before Christmas. I therefore again encourage our kababayans to have yourselves vaccinated. I have issued a memorandum. This memorandum because we cannot allow blatant disrespect of resource persons at the ongoing hearings of the Senate Blue Ribbon Committee. Gordon, you are not God and you cannot play God. No. You cannot continue this hearing till kingdom come. You are not a senator forever, and the time of reckoning will come.
You and the Senate cannot compromise the government's COVID-19 response by getting agency leaders tied up for so long at your beck and call. Again, if you think you have enough evidence against Parmali to support your allegations, go ahead and file cases against them at the proper courts. The Senate is not a criminal court. Stop using it simply at a witch hunt. The executive branch of government clearly did its job for immediate pandemic response, and there was no iota of evidence of overpricing or money lost to corruption. Ang ibig sabihin ko ganito, you can really, if you want to do it, hearing even after Christmas or after elections, if you want. Wala kaming piag lang. Kingdom come yan eh. Ang problema yung tao ko lang. Yung Parmali, I said, gustutin ninyo ng gusto. Tear it, whatever you want to do with that company. Huwag mo lang isali ang mga tao ko. I am not objecting to your kingdom come. Pero huwag yung mga tao na iniasahan ko para magipaglaban sa COVID-19. Kagaya ni Secretary Valdez, kagaya ni Secretary Duque, may halos araw-araw may dumadating na mga bakuna, either donated or bought or went to our hands through other means. Halos nakikita ninyo araw-araw. He has to be there to supervise paano i-divide. Kasi sabi ko, do not be partial to any province or city. Haluin mo yan. Huwag mong ibigay ang isang batch o dalawang batch o lahat ng batch. Ibigay mo doon sa isang probinsya. Kasi yun ang gusto niya. Hindi pwede yan. Hatiin lahat kasi lahat na bakuna, lahat may bisa yan as effective as the others. Actually, they are just the same. It's a matter of perception that one is higher in efficacy. Pero sa totoo lang, nakita mo naman, ang unang dumating dito, Sinovac. Ang Sinopharm nandyan. Okay naman. Walang side effects, wala lahat, at wala namang yung reinfection, hindi ka talaga you might not be careful. Hindi ka naghugas, hindi ka nagmask, hindi ka nag-iwas ng distansya, or you might have you got contaminated by yung kasama mo sa bahay. Pero kung wala lang sa awa ng Diyos, okay man ang lahat ng Sinovac na applications. Yun ang ibig kong sabihin. Hindi ko pinipigilan ang investigation ng Parmali. No, far from it. But during the investigation of Parmali, baski wala nang kasilbi-silbi yung mga tao ko nandoon, pinapatawag ninyo. At the last time I saw, I think it was Secretary Duque, and he stayed there when you started the investigation for the day and until you ended it. You did not even call Duque. He has so many problems to attend to. So with Secretary Galvez. Kaya ako napilitan magsabi, tama na yan. Tapos na sila nag-testify.
insofar as we are concerned, kami mga gobyerno, COA said no overprice, na-deliver lahat, nabayaran, and it was okay. Tapos na kami dyan. Ang COA na mismo nagsabi, so, bakit ito pabalik-balik itong mga tao ko? Kaya sabi ko, this has to end. Mahirap yung basta na lang tawagin mo, paupuin man tao doon, na parang sino kayo, papahintayin mo. Sabi ko, hindi pwede. Hindi, nagkulang kayo ng respeto eh. That's the problem. Nagkulang kayo ng respeto. You can have projections before hearing kung sino yung taong na gusto ninyong tawagan, at you can schedule, maybe after 2 witnesses, you can call Galvez and Duque for something na kailangan ninyong malaman. Pero kung tawagin ninyo, paupuin lang ninyo doon, parang nilalaro lang ninyo kami, nagkulang kayo ng respeto. Hindi para sa akin, para sa executive department ng gobyerno. Yan ang mabuti. Mabuti ang magkaintindihan tayo ngayon na respetuhin ko kayo kung magrespeto kayo sa amin. Pag binastos ninyo ako at ang kabinete ko and all others in the executive department, magbabastosan tayo nito. You cannot be higher than us, nor us higher than you. We are co-equal, co-ordinate, and lahat. Huwag ninyong just swagger around as if you are any puta. Sino ba kayo? Masyado namang nilalagay ninyong importante yung sarili ninyo na basta gano'n na lang patawag ninyo ang... Kaya sabi ko, especially in the past, yung mga military sinasigawan ninyo. Mga military, you have your own dignity to protect. Do not allow the Senate or any other agency to derogate your being. Hindi madali magsundalo. Ang kapital ninyo patay. Matay talaga kayo. Umigira. Ano pa? Ito mo nag-crash ilang sundalo ko namatay sa... Pagka tinawag kayo, yung sa promotion, tapos sigaw-sigawan kayo doon, sabihin mo lang, ang sabi ni Duterte, we will not allow ourselves to be humiliated before the nation. Kasi na may TV yan. Either you respect us or we do not respect you. And you can stand up and go out of the Senate building. If you are stopped and arrested by the sergeant at arms upon an order of this any senator, just say, well, okay, I will just call, or somebody will call headquarters ko, and that headquarters would call me, and I would go there to get you. Hindi ako magdala ng sundalo, hindi ako magdala ng pulis. Basta pupunta ako doon, pipilitin kong papasukin. Ngayon, kung masaktan ako, ibang istorya na yan. Kung magpipilit ako papasok doon, kayo rin nag-umpisa ng gulo,
Eh di, tignan natin. Tignan natin how powerful you think you are. Maybe it's high time na ilagay kayo doon sa tamang pwesto sa buhay. Ganun lang minsan, nakakalimutan ninyo lalo na si... We thank the House for conducting lower house, Congress. We thank the lower house for conducting a neutral and unbiased hearing, and they have terminated it already. Balita ko may witnesses ang Senate na pumunta naman ng House. This development only shows na dapat talaga dalhin na itong investigation to the proper courts. Kung may nakita kayong mga crime dyan, maliit o malaki, dalhin na ninyo sa korte. Hindi naman kayo, sabi ko nga, hindi naman kayo investigador. You do not pretend to be an investigator with finding so much fault there. It's the ombudsman or the prosecutor, whichever agency it may be filed. Hindi naman kami bumilib sa inyo na kakalkal ninyo yung investigasyon, may nakita kayo. Sabi ko, big or small, if there is, file the case. And that is for the people who are suffering. I am not taking the cultures for them. I'm just saying that they should be treated just like a true Filipino citizen. So kayong mga citizens of the Republic of the Philippines, alam na ninyo kung sino at ano ang mga, you know, sometimes an office, the way you handle, you conduct yourself while you are there and you think that it is power, tapos ganun ka, that is a reflection yung pagkatao mo. So tignan lang ninyo kung sino yung Pilipino na magsigaw-sigaw sa kapwa Pilipino niya, tapos yung iba, ganun rin, may mga babae, ganun rin kabastos. Yung may inuduro naman dyan sa effective, fictional ball for you. Mga Pilipino, alam nila kung saan kayo ilagay. You know what? Ako kung sa ano lang, hindi naman ako naghanap ng damay kasi mag-retire na ako. Pero matagal na rin yan sila. Halos kaedad ko yan eh. Magdidiferensya lang kami ng mga 5 years. Gano'n. Palitan na ninyo yan. Matagal na yan sila dyan. At napakita na nila ang talent nila. Hanggang dyan lang. Hanggang dyan lang sila. Why don't you get masyadong huwag kayo kumuha yung mga bright, mga brilliant, gano'n. You know what? Maghanap kayo ng kandidato na ordinaryo na Pilipino. Bigyan ninyo ng panahon at ipakita rin niya. You are better off with ordinary-minded Filipinos. Itong na malaman mo kung mag-speech, magsalita, magsigaw. Kasi kung ako rin ang punta dyan, sabihin ko, Hoy buang, Pilipino ako, Pilipino ka rin. Ang problema lang na ilagay ka dyan sa position mo na hindi karapat-dapat. Time to correct this aberration. Panahon na talaga na I'd like to advise, not tell, advise the Filipinos na palitan na ninyo.
paano? Huwag ninyong iboto. Kung magulo sila, may police, may military, they are the guardians of peace. So, do your duty. Sabihin ko sa kanila. Wag basta mamilit sila kasi those people, I'm not talking about the national, even the locals. My guidance to the DNA secretaries, walang pabor-pabor sa assignment. Pag hiningi mo yan, yung tao na yan, ibigay mo, itapon mo doon sa kabila. At yung kabila, kung mahiningi, kunin mo, itapon mo dito. Para neutral. At ako, paalis na. I'm warning everybody. Everybody. Kasama ko sa partido o hindi, o kaibigan kita o hindi, kalaban kita. Itong eleksyon na ito, wag kang magkamali. Kasi nandyan pa ako. Of course, I think the supreme body during elections are the COMELEC. And I will just also coordinate with the COMELEC. And I will not allow fraud, tapos yung mga tigas-tigas. May mga dyan, lalo na yung matagal na sa politika. Political warlords na may mga armas. Pag ganon ang gawin mo, you terrorize pati kayong mga NPA, huwag kayong sumali. You are fighting another cause. It's a losing one. Pero huwag kayong makialam dito sa election at saka yung drug money. Malaman namin yan. Kung magtatapon ka ng pera, magbili ka ng boto, 1,000, 1 boto, titignan ka namin. Hindi ako mainggit na presidente na ako. Mag-retire na nga eh. Pero gusto ko na bago ako umalis, ay makatikim lang man ang Pilipino na malinis na eleksyon. I'm especially Mindanao, I am appealing to the leaders, both sa lahat ng tribo, na huwag kayong kasi I said, if you do not follow a peaceful path in the elections, papuntahan ko kayo ng army pati police. Disarmahan lahat ng tao, kulungin ka. Ako na ang bahala magsagot kung bakit ka kinulong. Basta magterorismo kayo. I am pleased to learn about the prompt response of COA Chairman Michael Aguinaldo to our call to audit the Philippine Red Cross. Sabi ni Gordon, hindi pwedeng audit yung Red Cross. But tinawagan ko well, of course, through channels, tinawagan ko si Chairman Aguinaldo, and he has signed a memorandum dated September 23, 2021. He directed all sector heads, directors and OICs of COAS, central and regional offices, and all others concerned to submit to the Fraud Audit Office Special Services sector a compilation of their audit findings per sector on the subsidies and or fund transfer received
and utilized by PRC covering from a period of January 2016 to September 2021, and to submit a duly signed summary schedule of subsidies and or funds received by PRC on the same period. I am likewise reassured that instruction is given is prompt action and compliance. This is really a very welcome development, and I commend our Solicitor General for his quick as well as his COA Chairman Aguinaldo for paving the way for the long overdue audit of the Philippine Red Cross. Ang inatasan ko kasi dito na to ask Chairman Aguinaldo to conduct the audit, si Solgen Calida, Solicitor Calida wrote Aguinaldo, at ang sagot naman ni Aguinaldo was a prompt one by initiating immediately an auditing program. However, may I remind COA of their constitutional duty to collect the 140 million pesos notice of disallowance issued against SBMA during Gordon's time, and was stated in the demand letter of SBMA Chairperson and Administrator Wilma Isma, dated August this year, which was sent via registered mail. This has been fully sustained by the Supreme Court as final and executory. Alam mo itong 146 pera ito na nagamit ng SBMA during their time, ito 146 million, ang 86 million dyan was attributed to Gordon alone. Siya yung humawak ng 86, napunta sa kamay niya. So gusto ko kunin pati yung part of the 146, yung iba, kunin na nila. Let me see, let me recall my law, baka matagal na ako wala sa practice baka magkamali ako. Pero as far as I know, pag yung disallowance maging final and executory, kasi nag-appeal ka, talo ka, pumunta ka ng Supreme, talo ka, tapos final and executory, I think you can ask the sheriff to levy and collect. Correct ba ako dyan? Yeah, to execute the decision. Tapos levy. Kunin nila. That is the sheriff. It is the duty of the sheriff pag if there is a request. Sayang yung pera. Makatulong pa yan kasi ibigay natin kay Secretary Galvez pangdagdag ng bakuna. Yan. Yan ang purpose ko. Bakit interesado ako? There is never enough in this government. That 186 million would go a long way to buy so many vacunas needed by the Filipino people. So, when you go to the kampanya na, remember the 146
million. And the 86 million of that went to the hands of Gordon. Nagmamakalinis ka. That's what I'm saying. You have practically painted everybody black because you want yourself to appear white. That is the problem, Gordon. Bayaran mo, marami ka namang pera dyan. Personal mo yan eh. Yung disallowance, personal mo yan. Ibig sabihin yung 86 million na punta sa kamay mo, hindi mo yan ginastos ng husto sa gobyerno. Ginamit mo ang pera o ninakaw mo, isauli mo yan, personal. Hindi yung property ng SBMA. Pagsabi ito, levy, execute yung disallowance. When Gordon runs for any office, my countrymen, remember the 146 million, pati yung 86 million. Inyo yan. Sa tao yan. At ibigay natin doon kay Secretary Galvez para ibili niya ng medisina. COVID. Kailangan, marami pa tayong kailangan. There are 110 million Filipinos. Kung maaari lang, bakunahan natin lahat para wala na tayong sakit sa ulo. Remember that. Yung 86 million lang, yan lang itandaan ninyo. At sa kamay ni Gordon, saan niya nilagay, sa aparador ba o sa bulsa niya, o sa bangko, yan ang hindi natin alam. As we continue to fight COVID-19 and other challenges confronting our nation, let us be reminded that each of us plays an important role in overcoming these problems. We can defeat this virus. Kaya natin to if we stay united, work together, magbayanihan at magtulungan tayong lahat. At lalo na kung si Gordon, isauli niya yung pera para makagbili ng medisina. Ipagpatuloy din natin ang pag-ingat laban sa virus. Palaging sundin, simple lang naman. Hindi naman kasi ito mahirap eh. At bakit hindi masunod-sunod? Mask, maghugas ka. Hindi ako akala ninyo nagbibiro ako. Also when your return comes, pag nandyan na yung bakuna, in English ito, siging gumawa nito. Ang sabi dito, pagdating sa panahon, nandyan na yung mga bakuna, magpila na kayo dyan. Pero, the barangay captain should be the one in control. Huwag mo papilahin lahat. I-divide mo. Kayo, balik kayo dito alas 3. Alas 4, balik kayo dito. Alas 5. At saka kung ulan, sabihin mo yung mga tao, uwi na muna. At hintuin yung kulang. Kung may gym, doon kayo sa gym. Huwag kayo magpaulan dyan. And the barangay captain should see to it na walang mabuhusan ng ulan. Barangay captain talaga yan eh, pati mayor. Everything there that is, detrimental to the health of the people, the mayor and the barangay captain play a very important role on that aspect. So, sayang lang ang buto rin ng tao kung lalo na yung mga barangay captain.
Kaya ako, pag nakita ako, patapos na ako, pero pag may nakita ako na nagpaulan yung mga tao, either pupuntahan kita o ipatawag kita dito. Sa isang tanong lang ako, bakit nanalo ka? Yan lang. Puntahan kita doon, maraming tao, harap ng barangay, sabihin, Kapitan, halika. Bakit ka nanalo sa eleksyon? Pagdating mo dito, no time na ang cabinet meeting, paupuin kita dito sa tabi ko. Tapos tanungin kita, bakit nanalo ka? Yan lang. Yan lang kasi wala na akong ibang maistorya sa inyo. Okay, gusto ninyo ng istorya politika, istoryahin. Pero ako, nakita ko na sa rating, huwag na tayo magbulahan. Tinatanggap ko yan lahat. Tanggap ko ang husga ng taong bayan. Simple lang. Ayaw nila ako maglaro pa ng politika. Gusto nila umuwi na ako sa Davao. At maghintay ako sa maraming dyan na kaso. Hintayin ko kayo. I will prepare for my defense na yung ICC na yan, pati yung wag lang kayong magsinungaling. Kung totoo lang, total may record naman. Huwag kayong mag-imbento na yung namatay ng malaria dyan, pati ita-charge ninyo sa akin. Kalukuhan na yan. Hindi na justice ang hinahanap ninyo yan. Ibigay ko sa inyo. Hindi ko kayo tinatakot. Huwag lang ninyo akong dayain sa ebidensya. Sabi ko naman, before I forget, maraming mga pulis dyan, pati official, they are scared. Parang ano daw mangyari sa akin. Sabi ko, tigas ng ulo ninyo. Di ba sinabi ko, anything na ginawa ninyo in the prosecution of the drug war, for as long as you obey the law, I will protect you. Akin yan. Akin, hindi inyo. Ako ang sasagot niyan. At kung may magkulong man, ako na ang magpakulong. Pagpasok ko sa prisuhan, sa umaga, sa gabi, dalhin niyo ako doon sa likod at umuwi na ako sa bahay. Alam mo, sino bang gagong magpakulong ng ICC? Ang kaharap ko, puro mga puti, mga tangina. Pilipino ako, hindi ako international body. May sarili kaming judicial system dito. Huwag kayong makialam. At saka sinabi ko, you never acquired jurisdiction over my person. Iyan talaga ang totoo. Baski anong baliktarin ninyo. Baski ang ICC, baski yan dito. Kung ibisi mo yung visa ninyo dyan lang sa yung wala yan. Pero ako, I will saan na ba yung yawa na? Ito. Yung attendance, itong memorandum ko to, na yung taga-executive department, yung taga-formalin, bahala po. Formalin.
Bahala kayo kung ano gusto ninyo. Kingdom come, balutin ninyo ng formalin yung pamalin. Ito, I sign. Pag tinawag si Roque, alam mo ang gawin mo, Secretary Roque, tanggalin mo muna yung salamin. Hindi, dito. Kung tawagin ka na, tanggalin mo, tapos ganunin mo, mag-ano ka lang, yung simple lang dito. Huwag naman yung para malata. Ganun lang, oh. Again, if you think you have enough evidence against Parmali to support your allegations, go ahead and file cases against them at the proper courts. Stop using it simply as a witch hunt in aid of election. Sasagutin, pwede bang sa inyo wag mo na akong papuntahin? Para hindi na ako babiyahe, sayang pamasahe, pati ang tsokolate sa'yo. Sa dami mong sinabi, mahabang pasakal. Ayun, nawala ako kanina. Okay, so yun mga kaibigan, napakinggan natin, no? Talaga namang until now, no? Talagang masama loob ng ating Pangulong Rodrigo Duterte, no? Kay Senador Dick Gordon. Kasi nga, tulad nga ng sinasabi natin, kung halimbawa, meron kang nalaman na talagang may anomalya, may pinanghahawakan ka talagang ebidensya, pinakamaganda, diretso ng kasuhan. Total, nandiyan naman ang Senate, may Senate Blue Ribbon Committee, so patawag na lang. Pero, yung halimbawa, sasabihin mo, kasi bata ni ganito yan, siyempre, para nga namang hindi tama yon. Kasi, halimbawa, ikaw, Senator Gordon, yung anak mo, halimbawa, ako lang to, opinion ko, may ginawang mali. It means ba na nangangahulugan yun ay alam mo at may kinalaman ka? Papayag ka ba? At papayag ka ba na sasabihin ng kung sino na yung kaya ginawa dahil turo mo? No? Ikaw, Joshua, papayag ka ng ganon? No, siyempre hindi. So yun ang sinasabi natin, yun ang sinasabi ng Pangulo, alam mong may ebidensya ka, do it, pakita mo, kasuhan, so, ganun lang. Hindi, kasi nga, nangyayari, ibang idadawit mo si ganito, idadawit mo si ganyan, kahit sino, no? Kahit sa mga magkakaibigan. Huwag yung ang ginawa ni halimbawa ni Joshua, gumawa ng kalokohan to, idadawit ko yung kasama ni Joshua. Hindi ho ganun. So, kailangan kung sino lang talaga. Yun. At alas 7:23 na po ng gabi mga kaibigan, Philippine Standard Time. Nanonood sa atin yung ating pong kaibigan na matagal na nating friend, a long time friend, si Brigadier General Cherise Manzano po ng Philippine Navy Naval Reserve Command. Ma'am Cherise, kanina po medyo nailabas na natin yung report tungkol doon sa ayuda po na binigay nyo ng Philippine Navy, no? Na naipamigay na natin. Nandiyan po, kung balikan nyo na lang po. Alam ko, napanood po ni Sir Villarosa ba yun, yung sa Navy, ma'am? Dalagang Pilipina,
Dagang Pilipina, yeah. Okay, so mga kaibigan, at sa oras na alas 7:24 po ng gabi, yan po ang naging kabuuan ng ating programang Talakayin, Rebisahin, Opinyon, Palawakin, Aksyonan, Tropa. Pero bago tayo magtapos, pasalamatan muna natin po yung ating mga kaibigan, yung ating mga katropa na tumutok, no? At hindi bumitiw dito po sa panonood dito sa ating programang Tropa. Siyempre, unang-una natin dyan si Cap Ronaldo Tuwason po ng Wanted Bagong Bayaning Maglilingkod, no? Dyan po sa Tugatog, Malabon. At ganyan din si tropang Ryan Rubio Gonzales, ayan, still watching. At yung ating pong kasamang si Mel Brian Anyosa. At si Joel Cabusora Regindin, buwan po sa lalawigan ng Ilocos Sur. At siyempre yung ating katropang LMT, licensed massage therapist na si Miss Jackie Adahar ng Lunas Herbal. At ganyan din si Ma'am Risa Sapanta po ng Barangay Bayan-Bayanan dyan sa Malabon. At si Barangay Kagawad Sanidad at Pineda ng Tugatog, Malabon din. At siyempre si Chief Senior Police Master Sergeant Randy Reyes na siya pong Chief ng Police Community Relation ng Hagunoy PNP. Ayan, magandang gabi sa iyo, Sir Chief, at salamat. At yun nga, kay paring Leo K. ng Malolos, Bulacan. At syempre kay yung isa pa nating katropang LMT na si Miss Jen Ramos Trono, no? At si Kuyang Rolando Tequilio Mendez, patuloy din nanonood, at si Bullet, at si Chuck Balaguer. Abato si Chuck po, ito po ay taga Department of Environment and Natural Resources, dyan po sa QC, sa DNR. At ganyan din yung ating kaibigan, yung katropa din natin, buhat po sa Santo Rosario, dyan sa Malabon, si Renato Arieta. Nakapatid po ng aking kumparing simpatiko rin, si Ismael, si Isma Arieta. At yung ating katropa po, nakapatid nating Muslim, no? Si kapatid na Bebot Sarip, siya po ang tatay ng ating reporter na si Gasi Zarip, no? Mula po sa Lanao del Norte. At yung ating kumaring maganda na may bahay po ni paring Leo K, si Cristina Torres K, mula po sa Malolos, Bulacan. At sabi niya, tutok sa Millennial Online TV, God bless po. At sabi niya, sana bumalik na sa normal na buhay, ang buhay daw natin, at malaya na makapagsimba at makapunta sa mga kamag-anak. Ayun, lahat po tayo, hindi lang kayo, Mare. At ganyan din, maraming salamat kay Ma'am Charis Manzano. Ma'am Charis, at balikan nyo na lang po yung ating live, yung report sa Navy kanina. At mamaya naman po ay papasok din po yung report sa ating news update, no? At ganyan din si, sino pa ba? May nakakalimutan pa tayo eh. Ayun, si Sir Randy Reyes, nabati na natin. Si Baki Puma Grappler, nabati na rin natin. Si Jennifer Trono, si Bullet, si Joshua Sumulat Baltaw. At syempre yung aking pinsan po, no, si Police Lieutenant Ricky Lopez, no? Buhat po sa, siya po ang, tawag dito, siya po ang commander ng 418, no? Diyan po sa Antipolo sa lalawigan ng Rizal. Ayan po. Good evening sa iyo, pinsan. Maraming salamat. At ayun, wala na tayong nakalimutan. Okay, so muli mga kaibigan, sa oras po na alas 7:22 po ng gabi, ako po yung muling naging kasama, kakwentuhan, kajamming, kakosa, katropa, dito po sa programang Talakayin, Rebisahin, Opinyon, Palawakin, Aksyonan, Tropa. Ako po yung naging kasama, Rosel Lopez, at nakasama ko po sa technical side, si Joshua Sumulat Baltaw. Magandang gabi, Pilipinas. Hasta la vista. Laging pumupunta, di naasahan may Kung may dinaramdam o gulong-gulo na talaga isip mo, tumutok lamang at panoorin dito sa Millennial Online TV. May tuturo po ko sa inyong isang paraan upang maibsan at mabawasan niyang problemado ninyong pag-iisip. Ito ay ang Tai Chi Learning Series. Sana po tumutok po kayo at abangan niyo po kung Sabado po ng umaga yan. Dito lamang po sa Millennial Online TV. Salamat po! Hanap mo ba ay Unwind Ventures? Tara nang mamangha sa mga tanawin.
Ano man ang iyong travel goals, dadalhin namin kayo sa Unwind Ventures at Saya. Dito lang sa Wow Biyahe. Kaya wow, di ba? Abangan dito lang sa Millennial Online TV. Ikaw ba'y nag-iisa? Nalulungkot dahil iniwan at ipinagpalit, niloko ng iyong minamahal. Kung ngayon, i-type sa inyong mga cellphone, Facebook o YouTube man ang Millennial Online TV. Dahil nasa Millennial Online TV na ang online haralista ng bagong milenyo, si Randel Villados. Naninigas ang aking katawan kapag umikot ng plaka. At haharanahin kayo ni Randel ng iba't ibang awitin para maibsan ang inyong inip at kalungkutan kahit nasaan man kayo. Hanggang sa tumanda. Come on! Kung tayo'y matanda na, sana'y di tayo magbago. At pwede rin kayong makiduet kay Randel tuwing Sabado ng hapon. Tutok na! Tawag na mga milenyo! Araw-araw ikaw ang gusto kong kasama. Buhay ko'y kumpleto na tuwing nandito ka sa tabi ko o aking giliw. Mga katropa, tunghayan ang kusinero ng bagong milenyo, si Kuya G, at ipagluluto niya kayo ng masasarap na putahe ng pagkain. At para matuto kayo kung paano ito lutuin na pwede mong ihain o ipagbalaki sa iyong mga kaibigan o kamag-anak. Kung ngayon, samahan natin si Kuya G, si Hener Arriesgado, at ituturo niya kung paano lutuin ang mga masasarap na putahe ng pagkain dito lang sa kusinero ng bagong milenyo. Live dito lang sa Millennial Online TV. Tutok na mga katropa! Mga pangyayaring naganap sa ating kapaligiran, mga balita sa buong isang linggo, hihimayin, iisa-isahin, dito sa Balitaktakan, aarangkada, kasama si Brian Enyosa, dito lang sa Millennial Online TV. Barangay, pangunahing unit ng pamahalaan lokal, kung saan dito pinag-uusapan ang bawat sinalog ng mga residente ng bawat barangay. Dito rin pinag-uusapan ng mga piling hangal na opisyal na barangay ang mga proyekto para sa kanilang barangay. Kumustahin natin ang panunungkulan ni Kapitan dito sa Dalo Barangay sa Millennial Online TV worldwide, ang katropa ng bawat barangay. At tinatapos ang ating
pagpupulong. Maraming salamat po sa inyong pagdalo at tapos na po ang ating session. Adjourn na po tayo. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng uva Ursity na hindi basta ordinaryong tsaa gaya ng sa iba. Dahil sa taglay ng uva tea, ang antibacterial, best natural antibiotic, gout, arthritis, neutralizes acidity, prostate problem, gives extra energy, improve stamina, boost the immune system, fight cancer cell, reduce bad cholesterol, normalize blood sugar level, detoxify toxins, infection ng bladder at kidney infections. Naghahanap ba ng mas safe at natural organic herbal na makakatulong para sa mga nararamdaman? O worried pa dahil hindi safe sa labas dahil sa sitwasyon ngayon? Worry no more! UVA Ursi Tea is the answer! The #1 medicinal tea in the Philippines by Best Venture for Beauty, Health, and Wealth. Hindi lang basta tea dahil talagang makakabuti para sa iyong kalusugan. Helps to boost immune system, reduces blood cholesterol levels, helps to normalize blood sugar levels, detoxify toxins, helps to reduce the level of stress and anxiety, at makakatulong para sa mga nararamdaman tulad ng mataas na uric acid, kidney stones, high blood pressure, UTI, at marami pang iba. Approved by FDA, kosher and CCOF certified, 100% organic, proven and tested, and no side effects. Be healthy and live life to the fullest with UVA Ursi Tea. Now available in selected branches of Mercury Drug, selected pharmacies and supermarkets nationwide. For more details, please contact 0915 308 4112. Other studies revealed that Yuba Ursi also prevents hyperacidity and peptic ulcer by inhibiting the growth of what we call H. pylori or Helicobacter pylori, which has been found to be the most common cause of peptic ulcer. So meaning, if you take a regular glass of this Yuba Ursi tea, then what happens is that if you're suffering from hyperacidity, chances are you will improve and neutralize the excessive acids in the body, particularly in the stomach, that will help prevent you from getting into severe hyperacidity and later on develop peptic ulcer disease. Ako po si Carolina Lopez, 35 years old. Pinanganak po ako sa Legazpi City, pero sa ngayon ako po ay kasalukuyang naninirahan sa Kaika, Rizal. Graduate po ako as a Bachelor of Secondary Education. Nagtuturo po ako sa loob ng 3 taon sa isang private school. Pero dahil nga sa medyo mababa yung sahod, naisipan kong lumipat sa isang call center. Habang nasa call center ako, umatake itong aking karamdaman na tinatawag na psoriasis. Almost 16 years na siya, pero this past August, siya umatake ng malala na kung saan halos hindi na ako makakita, makalakad, hindi ko na magawa yung mga pangkaraniwang gawain lamang sa bahay. Isang kapatid ko sa member ng Best Venture. Nirekomenda niya ito sa akin. Pero nung una, hindi ako naniniwala. Sinabi ko sa sarili ko, ini-insist niya pa rin na gamitin ko. So sabi ko sa sarili ko, wala namang mawawala kung susubukan ko. Then, ito na nga, binigyan niya sa akin si Yuba
TROPA D, at ang grade C. After 1 month kasi, hindi nga 1 month 1 week, nakita ko na kagad yung pagbabago. Then, kinontinue ko siya kasi sabi ng ate ko, kailangan daw matapos ko yung, maubos ko yung isang box ng grade C at saka nung T. Which is, nung after 2 weeks na natapos ko siya, doon ko na talaga nakita yung sobrang ganda ng epekto. Nakikita mo yung pinkish na yung mukha ko, sobrang kinis ng balat, na halos pinagtataka na ng mga kapitbahay namin na ano daw ba yung ginamit ko. Na kahit sila nagulat dun sa pagbabago sa katawan ko. Kasi lumalabas ako ng bahay na at nakatanong ko talaga. Matalang nakalabas sa akin. Kaya masasabi kong sobrang effective talaga. Ngayon, ang tinitake ko na lang ay yung grade C. Yung T, bira na lang siguro every other day. Hindi na siya yung araw-araw. Kasi nakikita ko na yung minsan na hinanapan ko yung katawan ko kung may lumalabas pa bang mga red patches, mga ganyan. Pero sa ngayon wala na eh. Proud ako na nakilala ko si Best Venture. Ako si Carolina Lopez, 35 years old. Sa ngayon po ay isa akong masasabi kong psoriasis survivor dahil sa Best Venture. Sa mga katulad ko po may ganitong karamdaman, nire-recommenda ko po ito sa inyo na inyong subukan, baka sakaling makatulong sa inyo. Sapagkat sa paggamit po ng Best Venture, wala po itong side effect. Wala kayong mararamdaman na kahit anong side effect sa inyong katawan. Ang makikita nyo lang ay yung paggaling. Yun lang po. Lahat ng yan, mga katropa, ay nasa uva or city ang tsa para sa bagong milenyo. Inom na, mga katropa. Talakayin, rebisahin, opinyon, palawakin, aksyonan. Kasama si Rosel Lopez, ang inyong katropa, dito lang sa Millennial Online TV. Ang katropa mo sa pagbabalita. Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas. Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas. Kayang magiliw, pero sa sinamanan, alam ng puso, sa titik mo'y kulay. Upang pinilang, kuyagan ang magiting, sa manlulupin, di ka masisigil, sa nagatang tugon sa simoyan, sa langit ng bagaw, ay hinatang tugan, awit sa pagkayang minamahal. Ang isang ng agawan ko'y tagumpay na nagtitingin, ang bituin at karanya, kailan mo may magtitingin. Lumanang araw na warhagit pagsingka, buhay langit sa piling mo. Ang ligaya na karnay pangahit, at mamatay ng dahil sa'yo. Millennial Online TV is now signing off.